me of you. Only you. So come back to me. Down on my knees. Girl, can't you see? And when you're far from home, how could I ever let you go? Is it too late to let you know? I try to run from your side, but each place I only reminds me of you. When I turn out of the light, light of the world, shine on me. Love is the answer. Shine on us all. Set us free. Love is the answer. Light of the world, shine on me. Love is the answer. Shine on us all. Set us free. Love is the answer. Light of the world, shine on me. Love is the answer. Hello, Japet. May galaw shoutout. Shine on us all. Jason, ciao! Hello! May galag shoutout. Okay lang ba yung sound ko dyan? Okay lang ba yung... Shoutout, Japet! May galag shoutout. Vas más allá, porque te esfuerzas, porque lo das todo. Tienes Supradin Energy para ayudarte actuando desde la primera toma. Supradin Energy. Thank you. Tamsak na guapa. Thank you, Tugang. Connie. Yo creo que es una maravilla. May galaw shoutout. Good morning sa inyo. Kumustamos? Ang lamig pa dito sa amin. Thank you so much, guys. May premiere pala si Princess Magnifico. Ay, baba ko lang muna yung bahay niya. Ongoing kanyang premiere. Wait lang. Baka gusto nyong mag-support. Wait lang. Kasi nandun ako. Alas 12 din kasi yung premiere. Ayan. Malo, may galaw shoutout. Thank you, Japet, sa patamsak. Ayan, pin ko muna. Princess Magnifico premiere. Thank you, Malo. Ayan, si gusto lang guys ha. Walang sapilitan. Ayan. Premiere. No pressure. Sa gusto lang mag-support. Premiere ni Tugang Princess Magnifico. Jason, thank you. Chantal, Rose. Ayan, mga angels ni si Selen. May galaw shoutout, guys. Nakita na ako, ha? Ay, bakit Wala akong sound. Wala akong music. Mute pa. Wala. Kararating ko lang galing sa labas. May nilakad lang guwapa. Okay. May galaw shoutout, Tugang Kapansit. May galaw shoutout. Hello, yeah, it's been a while. Not much. How about you? I'm not sure why I called. I guess Sa gusto guys mag-support, nakapin ang bahay ni sa Tugang Princess Magnifico guys, premiere. Andun yung mga tugang na iba. Si Selen, Jonaline Caranzo, may galaw shoutout. Si Selen Valencia Vlog. Thank you so much. No pressure guys, mayroon dyan no pressure pero mayroon dyan May nakapin, premiere ni Tugang Princess Magnifico.
One of my members din. Tapos na? Tapos na. Maiksi lang pala, 6 minutes. Ay. Ayan, sa gustong maghabol ng pwedeng pa-watch, guys. Onika, may galaw siya. Tapos na yung premiere. 6 minutes lang pala. Okay lang. Tugang Onika, may galaw shoutout. Thank you, thank you. Guys, sa mga hindi punta, pa-watch naman guys kay Tugang Princess. 6 minutes lang plus 6 minutes lang. Premiere niya. Katatapos lang. Thank you, Tugang Onika. I-try ko lang guys kung yung sound ko kasi alam niyo na mahina yung Tapos na nga Tugang, kapansit. Okay lang. Parang ang itim-itim ng mukha ko. Ang lights pa. Lagyan natin ng lights para maliwanag. Ang itim ng mukha ko, galing ako sa bukid. Nagtabas ng tubo. Or ng palay. Ang itim. Ano ba yan? Dalawa na ang ilaw ko. Dalawa na ang ilaw ko. Tapos bakit ang itim-itim ng mukha ko? At talaga naman na maitim. Maitim tayo. Narinig yung higup ng ko, ng ba yon? Thank you si Selen sa patingsdok mo dyan. Thank you sa mga angels mo. Kanta na ako. Para pag wala ng tao dyan. Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Wag ka munang ngurin ako. Negra. Ay, talagang kapansin. Dali ka na nga. Kantahan mo na ako. May utang ka sa akin. Wait lang nga, kanta tayo guys. Tingnan ko kung kasi kagabi, doon sa isang channel ko, okay naman yung sound. Pag may nanonood sa akin, hindi maayos yung sound ko. Tapos, pag dito sa akin channel, putol-putol man, nakakadismayang kumanta. Tapos nag-e-echo pa. Umbot talaga, oy. Always kasi ako guys nagre-review. Pagkatapos ng kinabukasan review ako after ng live ko. Echo, tapos pag doon sa isang live ay sa isang channel ko, okay naman yung sound. Siguro baka lahat ko kasi binubuksan minsan pag live ko dito sa isang channel ko. Doon wala naman nanonood. Kaya okay yung Tugang Onika, thank you Tugang. I was there on your LS. Ikaw ba yon? Ikaw yung one viewers ko? Ganon. Buti naman, may isang viewers ako. No te escondas y enseña la ropa más divertida con Lidl. Camisetas de manga corta por 2. Ala na kami, mag-aalauna na kami nag-backdoor kami ni Camisetas de manga larga por 4,90. BMC. Kasi lumabas siya, naglakad-lakad, nag-jogging, tapos yan? Kwentuhan habang siya naglalakad. Of course, nag-isa sa... Ay, loyal! Loyal. All about coffee, may galaw shoutout. Sino dyan ang mga loyal sa akin? Until end. Hanggang magsawa ako sa YT, nandyan ka Tugang Connie. Sana all. Sana all hindi magsawa. O, diba? May galaw shoutout all about coffee. Thank you so much for coming. Ayan. No pressure guys sa aking live stream. Good vibes lang. Walang sapilitan kung gustong magbaba ng bahay, upcoming LS, upcoming premieres. Ayan. Baba kayo. At kung puntahan. Kung hindi,
Wag na magtampo. Ayan, mula start till end. Kaya pala hindi, wala pa siya. Siguro nasa kahalatian, mayroon akong viewers kagabi. Na isa. Sabi ko, sino kaya? Hindi naman nagbabakas. Tapos minsan mawawala, tapos babalik siya. Tugang Eugene, KCA basketball, patamsak. Ayan, premier, ayan. No pressure guys ha, sa gusto lang magtamsak. Para walang stress. Opa, 0 viewers mo, andun ako. James Malasaga, tamsak. Thank you sa patamsak, James Malasaga. Tugang Eugene, mega love shoutout. O, tingnan nyo, nagtatype kayo dyan. 1 viewers lang, 2 viewers lang ako. O, diba? Saan ka pa? Kaya mas mainam, doon na lang ako sa isang channel ko. Wala talaga akong babasahin. Hindi ako umalis doon. Dito ko kasi humihina. Nagisingan ako ni ni BMC. Thank you, Tugang. Kaya nga sabi ko, may 1 million viewers ako kagabi. Tapos dumating si BMC. Guys, patamsak naman sa mga binaba dyan, ha? Walang sapilitan. Ha? Oo naman, kilala mo na ako. Pati bad side ko na. Didil mo. Ay, ganon ba? Ganon lang? Ay, nako. Wala lang. Ang dami ko, mahigit 2 oras. Halos 2 oras kalahati akong sumakit lalamunan ko, Tugang. Patamsak guys ha, sa mga Ay, sana may forever Tugang na I love you. I love you din. Tugang Connie. Ayan, Connie B, Yahoo, sabi ni Tugang Eugene. Uy guys, nakapin ang bahay ni Tugang Princess Mali. 6 minutes lang yan guys. Premiere kanina sa mga hindi nakatamsak. Pa-watch naman guys. Onika, may galaw shoutout, sabi ni Tugang Eugene. Okay lang ba yung happy ako? Dami nyo alam na song, guwapa. Madami talaga akong kaya lang hindi ko talaga kinakanta. Lalo na kagabi, di ba? Halos lahat, nag-enjoy talaga ako. Kahit mag-isa lang ako. Minsan kasi, mas i-try mong maging alone ka, nagkakanta, walang kaagaw. O di ba, nag-enjoy ako. Pero sumakit talaga lalamunan ko. Kung ano-ano lang yung lumabas, nag-enjoy ako. Tapos dumating nga si BMC. Kuya Eugene, may galaw shoutout. Saan na si KSA? Premiere ba yun ni KSA? Wait lang ha. Tamsakan ko. Marami talaga akong alam, Tugang. Kaya lang, naya akong ang itinakanta ko lang yung alam. Ganon. Halos lahat ng yan, air supply yung lumabas. Kaya nakanta ko. Pero yun lyrics talaga, hindi siya karaoke yung iba. Pagkatapos nga nun, mahigit na sigurong 1 ako nakatulog. Parang hindi ako nantok. Saan na yung katamsak natin dyan na Ayan si James Malasaga nagbaba ng bahay. Patamsak. Ayan, patamsak. Laki na rin pala ng bahay ni KSA Basketball Life. Pero dating dikit na ako. All About Coffee. One of my faves. Singer. O kasi parang dati mayroon kaming mga cassette noong bata pa ako. Si Papa mahilig. Tapos yun kay Bing Rodrigo mga kanta. Naririnig ko yan sa papa ko. Nung bata. Kasi din si Papa. Kumakanta din dati. sa barangay. Nasa trip ako vigil lang. Maya akit ako bago ka mag-end. Okay lang, Tugang. Kala ko ba nakahiga ka kanina? Sabi mo nakahiga ka. Nag-check-in ka na naman, Tapos ngayon lumabas ka na. Sige, mag-trip-trip ka na dyan. Okay lang. Sabi mo kanina, pag akyat mo
Maymay? Kasi kagigising ko lang kanina. Late ako nagising kasi late ako na nakatulog. Ayoko pa nga bumangon eh. Kung mayroon nang magluluto para sa akin, para sa mga anak ko, di alas 11 ako magising, maniligo na lang. Mega love shoutout ang inaanak ko sa labas. The Great Gamer Whitey, mega love shoutout. Bakit sabi mo kanina nakaano ka? Baba kayo ng mga premiere dyan guys ha. Pagtamsakan tayo. Tingnan ko lang kung mayroon The Great Gamer, mega love shoutout. Mayroon din ako kaset niyan, Air Supply, Ray Valera, Wasteland and Eagles. Noon kasi mga uso. Ako hindi naman, basta nakikinig lang ako. Gusto ko lang makinig ng kanta. At isa nga dyan sa yan. Ayan, Air Supply. Kaya, pag yan, may mga alam akong kanta niya. O, di ba? Boss Eugene, mega love shoutout. I-try ko lang ha, sa mga nandyan, i-try ko lang na kung okay yung, yan, yung sound ko. I've been looking at people. Ito yung paborito ni paborito na rin to ni MM. Try natin. Kung hindi ba nagpuputol-putol, kasi nakakahiya talaga, mas mainam pa doon sa isang channel. Nire-review ko ngayon. Okay yung sound niya. Hindi siya mag-check-in ako. Nag-out ka na, mag-check-in. Ewan ko sa'yo, oy. Sabi mo kanina nakahiga ka. O ngayon, nag-out ka na kasi nag-drive ka na, nag-trip ka na. Ito nga mga Englandan, tugang, Connie. Gustong-gusto kong song. Ito na lang. Wait lang ha, kasi try ko lang muna, mga tugang. Kung okay lang yung sound ko, kung hindi siya, Thursday night, talaga. Nako, nakakahiya naman. Talaga yung sound ko, ay. Wala ako masyadong bukas na gadget. Sige lang tugang, Eugene. Ingat ka. Anong oras ba nag-umpisa si Maymay kanina? Walang kantahan kanina? Wala? Shout out from Lone. Pa-share kayo digdi. Ay, Ate Lucila! Ay, Ate Lucy! The Villain Iglesia. Shout out from London. Uy! By August, ate, punta ako dyan. August. Ninang. Chichay, may galaw shout out. Miss Bill Support. Tugang. Ate Lucy. Lucia pati. Ate Lucy. Ayan, from London. Shout out sa'yo. Thank you. By August, ate. Pa-share ako dyan. By August. Sa birthday ko, maki-birthday ako. Ako maki-birthday talaga. Miss Bell, thank you. Chicha, mega love shoutout. Ayan, thank you so much, guys. Adrinico Codenera, mega love shoutout. Ayan. Try ko lang to, guys, ha. Try ko kung okay yung sound ko dyan, ha. Ayan. Miss Bell, Tugang Portswell, mama, mega love shoutout. Thank you. Tingnan natin. Ayan, para sa inyo, ha. Tingnan natin kung okay ba yung sound ko. Kakanta na ako kasi baka umakyat Thank you, Miss Bell. Shout out Ate Lucy. Six 16 months. If I had another chance tonight, I try to tell you that the things we have arrived. Time can erase the love we serve, but it gives me time to realize just how much you care. Now you got okay lang ba yung sound ko, Tugang? I guess I held myself
mixer. Parang siya ang nag-ano. Now that I'm alone, just give me time to think about the years that you were mine. No, I can't hold you back now. Ay, ito si Tito, ingat ka rin. See you soon sa London. See you soon, ate. Muted ka? Connections. Here across the static yata ka ba? I don't know. My goodness. Ako dito? No, I won't hold you back now. Love we had just can't be far. No, I can't hold you back now. Love we had just can't be far. Static talaga daw. Ewan ko. Pag naglagay ako ng ng mixer, hindi ko alam. Oh, hayaan mo na. Okay lang yan. Thank you, Sis Helen. And sa mga angels ni Sis Helen, hindi ko maisa-isa kung hindi ko kayo maano ha. Thank you sa support. Ayan. Sige lang. Kanta lang ako. Thank you, guys. And Ate Lucy. Thank you, Chai. Wala lang. Kanta lang ako. Ha? Sa gustong I can believe you made like this. It's just a coincidence. I have a feeling I'll be seeing you again. And every bit as beautiful as the last time we met. Antik ka din! When you told me you will leave, going back to him. How I wish I could tell you it's all in the past, and I was never gonna lie. And baby, since you asked, I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering the things that I don't forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happened next. But baby, love in the midst of all and over again. Thank you, Tugang, Auntie Codet, and Miss Bell. Thank you, Tugang. I can begin to tell you just how sorry as I am that I loved your dreams. And I know the feeling, 'cause I once loved you so much.
get emotional. I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happened next. Burning, getting loud, and then all alone again. How you cry when you kiss me, and you hang out. Sorry. Nasisiyaw ko na. Hindi ko na kaya. Thank you, Chay! Sheba, tugang Sheba. Shout out. I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause I'm not beneath now and then all alone again. Uy, Laura, adventure, mega na shout out! Thank you! May jacket ka na. Thank you so much for coming. Ayan, thank you, Sis Joy, Chichay, Tugang Sheba, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na. Ay, first time ni Laurel Adventure. Thank you so much sa pagpunta. At sa aking mga tugang na nandyan. This is for you guys. Ayan. Hindi ako marunong kumanta. Ati ka na. Akyatan mo ako. Laurel. When I feel that the world is sad, and I need it so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. Been so far, we'd sworn at the moon, we'd have counted a million stars. My love feels true. Janice Diliso, thank you. Friends come and go. Some have left me alone, but a story that this world before, and it made me blue. Auntie ko din from Eugene. Thank you kaka Eugene. Francis Magnifico. Chichay and Nairibos kahapon. Na 1,000 yan. 110 yan. Naglakas. Maylin may galaw siya. Janice, thank you. Patamsak naman kayo Sis Joy Cubs TV. JJ Channel, thank you. Count on you to be there. No question in the air. No asking why or where.
much guys sa mga nandyan. Ayan. Congrats sa Anticodet sa 1K. Ayan. Tulong yan ng mga katugangs natin dyan. Promote yung channel, hindi ka, hindi mo alam. Ayan, this is for you guys. Thank you, Ricky Mati. Shout out to Kang Alfred, to Kang Sheva. Ayan, Anticodet. Rodeline. Francis PH Vlog. May galaw siya. You play with those memories again. Just when I thought time had set me free, those thoughts of fear keep taunting me, holding a feeling I never outgrew. Boy, Chada! I miss you. Though each and every part of me has tried. Only you can feel that space inside. So the stars and spread there. My heart is not mending. Just when I thought I was over you. Rosini Patricia. Just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't walk without you. Thank you so much, Francis Pitch Vlog, Maylene, Alfred Tugaga. On my I tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain. Joven Adventure Vlog, but only can stop the rain. Thank you, Tugang. I just can't live without you. I did everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't walk without, walk without. It's just no good without you. Malidel, may kalab siya ng Malidel. Tindunga, may kalab siya. Without you. Without you. Without you. Without you. Joven Adventure, thank you. Rodeline, thank you so much. Ayan. Thank you guys sa mga nandyan at sa mga nagtamsak. Thank you so much. Ilang. So gustong mag-akit kayo ha. Welcome kayo dito sa aking bahay. No pressure. Enjoy lang. Good vibes. Ayan. Kasi ang aking live, it's kantahan. Kantahan at kwentuhan. When you look at me, I know the girls instincts nobody else can see. All the secret fears inside and all the graces she listens to my soul and reads me like nobody can. And said, "That's just a man." Just take me as I
cannot turn away. She knows those are the times there's nothing she can say, nothing that anyone can do. And never lets me know it's true. And in my darkest hour of uncertainty, she just simply lets me be. In those right of loving me, come what may, she will live. And I feel something I never known before. Come what may, she loves me, and love has helped me open the door. Myself a little more. Tugang Jackie Bells Channel. Thank you, Tugang. Jobet. Pati kayo sa ano ni Tugang kita. Feel it, see my dreams of hills through my fingers. When I just can't be fun, I turn around and there they are, shining in your eyes. Come what may, she will live, and I feel something I never known before. Come what may, she loves me, and love has helped me open the door. Make me love myself anymore. She will please, and I feel something I never known before. Come what may, she loves me, and the love has helped me open the door. Thank you, guys. And patamsak naman, guys, sa Tugang Idita ba nga? Sabi na ba ni Tugang Alfred? Ayan. Dikitan na rin pag hindi ka dikit, o di ba? Thank you so much, Tugang Jack and Bells Channel. Thank you, Tugang Inday Jackie. Sige lang, kanta lang ako ha. Okay lang, guys. Okay lang ba yung sound ko, Tugang Alfred? Hindi putol-putol. Kasi pag dito ako sa channel ko masyadong, ewan ko ba. Okay naman dito. Kagabi. Tugang Rodeline, Miss Bell, Tugang Alfred, thank you. Para sa inyo. Okay lang. Please start na Tugang. Thank you. Kasi siguro dito sa mixer. Ano ba? All the man you are the reason for me to help me understand, and I'll be your shelter from the rain that never ends. Yeah, you'll always gotta hear me. All the love we had, I should have known our love was older than the past. Throwing my life away, and so I never wrote. Just speaking of a special, me you die inside, but you love me. Don't believe the world, no, the one can get
long as you got me, as long as we got me. And thank you, Charlie. Laurel! Thank you, Laurel. Joven, thank you, Joven. Malidel, thank you, Malidel. Ay, sa gustong matakyat niya, guys, sa baba ko naman, guys. And I know that no other love will be there when you turn around. I'll be living for you till the oceans turn to sea. There will never be any love to just the way that I love you. So don't leave the world. No, the world can't get us paradise, and the iron within the storm. When I just could not make it through the night, as long as you got you, as long as you got me, as long as we got me. And Mommy Aura, may ganun siya na. You and I. So don't believe the world. No, the world can't get us paradise, and the iron within the storm. And I just could not see me get through the night. As long as you got you, as long as we got me, as long as we got me. And thank you, Miss Bell, support. Thank you, Tuga. My Dean, thank you, my Dean. May galaw shout out. Mami Aw, Malidel, thank you, Malidel. Ayaw niyo akong samahan, pakantayin niyo talaga ako. Ako lang. La familia, nada más importante. Dami eso. May galaw shout out. Mami Aw, thank you so much for coming. Thank you sa 13 million in the house and sa mga patamsak dyan, guys. Thank you naman dyan. At pwede kayo magbaba dyan. Maya, putapusin ko lang work ko. Mukhang maaga ako ngayon. Ay, kakanta si Mami Aw, ah. Mami Aw, kakanta ka? Sige. Adan kita, Mami Aw. Sir Kevin, hi! Hello! Isan ko na. Sige, para maabutan mo ako. Sir Kevin, I have a lot of big dreams. I made a lot of mad moves. I know you walk away, you never do. Made a lot of cold hearts. I learned to smile and be easy. I know I'm hard to be around, but you never leave. Kapansin! I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me
ayaw yung kumanta? Chichay, thank you sa ano mo dyan. Palakpak. Gusto mo sis Joy ng mga air supply? Sige. I give you air supply more. Hindi. Bakit nagpalit siya? Mami, tugang Alfred. Sige, mama, antayin kita, mami. Bakit yun? Bakit walang ano? Lyrics naman to. Ito wala. Karaoke. Ito na. That need your feet. I want you always to remember. Oh, I want you to be a part of my dream. I was so lonely here without you. I was so cold, just like a statue. Oh, has made me complete. I can feel your loving touch inside. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day and every night, I never thought your love could feel so right. Just a lifetime, stand beside you through the years that come and go, nothing alone can stand in our way. I can feel your answer deep inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Thank you Tugang, Friends Magnifico, mega love shoutout. Ayan. Patamsak guys sa sa nakapin kay Tugang Edita Banga sa kanyang premiere, upcoming premiere. Baba kayo ng mga ng mga premiere ninyo dyan, pwede naman magbaba sa gusto lang. No pressure guys. Thank you Tugang, Princess Magnifico.
Sis Lorna, thank you sis Lorna. Ayan, baba ka or type ka sa mga gustong magbaba dyan ha. Ayan, Ma'am Shates and Promise Magnifico. May premiere ata si ano. Ay, mamaya ba yan? Tugang ano, Alfred? Patamsak guys sa premiere ni Tugang ano. Dito ba nga? May premiere, Lorna. Ayan, sige sis. Sige, tamsak natin. Ayan. No pressure guys ha, walang sapilitan. Sa gusto lang. Sino nakatamsak na kay ano Tugang dita ba nga ipinatin kay ano ha? Kay sis Lorna. Patamsak muna guys sa ano. Sis Lorna, thank you sa ano mapupunta. Wait lang. Ano ba to? Ay, ano ba to? Ay, premiere na? Ongoing na ba? Ongoing na? Ayan guys, palablab naman guys. Palablab kay ano, nakapin dyan guys. Ongoing ng kanyang premiere. Please, patamsak naman. Palablab naman. Ongoing na yung ano, premiere niya. Parang ano, itimit mo ng mukha ko. Oh. Saan ba ako galing? Wala akong jacket. Wala akong jacket. Wondering what you say, hoping you're on
Thank you sa patings ko. I'm alright, go. Thank you, Laurel. Oh, guys, palablab naman kay Laurel. Baka hindi nyo pa nalablab yan. Maylin, palablab naman kay Laurel. Ayan. Wala bahay niyan. Mansion. Kaya na tayong makanta dito. Ay, ito na lang. Try ko to, ha? Hindi natin to, ano. Thank you sa mga nagpunta sa premiere. Another night slowly closes in, and I feel so lonely. Touching me, pressing on my skin, I pretend it's still hold me. I'm going crazy, I'm losing steam. I've been too far and I'm way too big for you. I can't believe you're gone. We're the first, you'll be the last. Whenever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Sis Alicia, whenever you need someone to lay your heart and hand upon, remember after the fight, after all the pain, I will be the flame. Sis Alicia, may galaw siya ba? Thank you, beautiful soul. Watching the girls move across the room, I feel so frightened. I wanna run to your go, but I need my life. Can't just stand up from falling apart. Can see through this veil, close my heart over you. You'll always be
Thank you so much, guys. Thank you, Mami Au. Di pa tapos yung premiere ni sis, ano? Sa nakapin, guys, premiere yan, ongoing. Thank you, Noel. O, hindi tayo magaling, Noel. Trying hard lang si Manay. Hindi tayo magaling. Ay, no choice. Kakanta talaga ako. Sorry, ganun. No choice. Kakanta talaga. I want you. Ano yan? Hi, Noel. Hi, Noel! And sana gustong dyan, akyat. Akyat kayo. Si Laurel. Ma'am siya Tessa, may galaw shoutout. Auntie Codette! Si Tugang Eugene, binaba niya. Ma'am si Tessa, Chichay kahapon. Basta, ginala yan ni Eugene yung bahay mo. Kaya nag 1K. Nalaglag man. 1,010 yan kahapon. Thank you so much, Sis Cathy Ramos. Mega love shoutout. Thank you so much. Tagalog tayo? English lang. Akyat ka na, Chichay, gwapa. Hindi pwede si Chichay. May sila. Gusto ko sanang kantahin yung Lason Mong Halik para kay Maylin. Kasi request ni Maylin. Pero masakit lalamunan ko, Maylin. Oy. Wag na lang. Kasi baka mapalo tayo dito. Mapalo tayo. Ito para sa inyo. Yung kanta ni Daniel. Dalawang oras kalahati nga akong kanta sa channel ko kagabi. Ako lang. Can I touch you? Ay, wala. Walang mixer. Can't believe that you are real. How did I ever find you? You are the dreams that save my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone else my side. No, it's crazy. You are too beautiful for the human eye. Nag-loading! You are the things ever lies. Lies inside, baby. I never thought that I could love someone else beside love you. No, it's crazy, but it's true. I can't take it. I never
Wala naman si Tugang Merit King Baldo dyan. Bakit sinashoutout niya? Wala man dyan. Ay! Hello! Mega love shoutout. O, nandyan na. Sinashoutout niya kahit wala pa. Mega love shoutout. Thank you so much, Tugang. Ma'am Tessa or Princess Magnifico sa pag-akyat. Wait lang. Kasi nag-auto yung aking music. Ayan. Shoutout! Miss Bell, Tugang. Ikaw alam ko na eh. Bakit? Naka-schedule ba dito sa akin? Naka-schedule talaga. Tugang, nakamute ka ata. Wait lang. Ayan na, Tugang. Naku po yung favorite natin, nandito na. Oo nga eh. Mega love shoutout, Tugang. Thank you sa pag-akyat. Wait lang may ako. Kata ko. Wala na. Wala na akong echo. Ayan. Tugang may Bicolana. Tugang, Behirit King, Baldo. Congrats kahapon. Umakyat ako, hindi ako nagkanta dun. Sayang. Sayang talaga. Di ba? Thank you so much, mga Tugang, sa mga nandyan. Ayan. Sige, Tugang, ready ka na ba sa ating awitin? Tagalog sa'yo, yung paborito natin. Kanta yung kinanta ko kahapon. Kagabi pala. Kinanta mo yung kagabi sa LS mo? Mega love shoutout kayo sa good evening po sa lahat. Again, Sige. Sir Baldo, nakakayang kumanta pag may mga singer, Tugang, alam mo na. Sige na, go ka na. Kasi kakanta daw siya, Okay, thank you so much guys May music Tugang, sabihin mo lang Tugang kung may music. Alam mo yung favorite song favorite song Tugang. May maisasako ba tayo ngayong gabi, Tugang? Sandali lang. Wala pa. Sige, na natin. Ako Yowie. May music po? Meron? Tugang? Mayroon, Tugang. Alright, mag-grab shoutout, good evening. Uy, bakit iba ito? Saglit guys, may napindot ko. Saglit. Uy, bakit iba napindot ko ha? Mag-grab shoutout sa lahat guys, saglit. Ano yun? Kakanta na si Sir Berit King. Kantahan na naman tayo ng magandang awitin ni Sir Berit King. Okay. Okay na, Tugang? Pag tumitingin ka, natutunaw ako. Pag lumalapit ka, makabog ang puso ko. Kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko. Lahat ng bagay sa mundo, parang walang tulo. Kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako. Kapag kausap kita, nauutal-utal sa'yo. Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako? Nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulyap mo'y nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Alright. Kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba. Kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla. Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubula. Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo,
Ayos na ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako. Sa isang sulyap mo'y nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako, sa isang sulyap mo, napaibig ako. Okay, Tugang, back to you po. Thank you. Paborito namin ni Tugang kasi kinanta niya yan. Kantahin ko rin yan sa inyo mamaya. Miss Bell, Favorite. Tugang, Inday Jackie on Australia, mega love shoutout. And si Ventura, Jovenel, si Joven, nandun sa Facebook. Mega love shoutout, Tugang. Shoutout sa'yo. Thank you, Tugang. One more Tagalog song. Si Tugang? May Ito ba, ikaw naman, Tugang. Okay, Ikaw maraming na? salamat. Ikaw na, Tugang, ikaw naman. Ayan, mag-Tagalog tayo. Inday Jackie, Tugang Inday Jackie, mega love shoutout. Thank you so much. Mega love shoutout. Nasaan na si Sabay gano'n, nasaan na? May dyan guys, may hagdan. Nagbaba ako sa gustong mag-akyat guys. Wait lang ha. Ilapag ko lang uli. Ayan, Malidel, thank you Malidel. Ayan, nandyan na siya. Oh, nakaakyat na. Welcome na muna natin ang ating Sige, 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 sige. Hindi nakakanta na ako isang oras mahigit eh. Ayan, welcome natin. Welcome. All the way from Sydney, Australia. The king of the Birit King Baldo. Thank you so much, Tugang. Hello. Good evening po, Sir Garrett King. Good evening, ladies. Good evening, my Bicolana Española. Thank you, Tugang. Alias sa Mayordoma. May Mayor Toma talaga, oy. Yeah. Okay. Ganda naman. Happy streaming, beautifuls. And Thank to you, Tugang. your lovely ladies here in the house, si Princess Magnifico. Okay, magalang shoutout sa Garrett King. Hello po. Ba't parang minadali niyo yung kanta ninyo? Hindi naman. Dumating na ang singer, sabi ni Lorna. Oy, shout out. Parang ayoko nang tapusin, Sir Garrett King. Parang ayoko nang tapusin. Hindi na ako kakanta, Tugang. Pag may mga ganyan singer, parang nauutal na ako. Ibibigay natin yung para yan, enjoy yung mga nasa baba. Kasi ikaw naantay eh. Kanina kapatid sa shoutout ni Tugang Portsbell. Talaga? Oo, kahit wala ka. Alam mo Galing yan? ako sa birthday ni Guapami. Okay. Si Guapami Serbo. I think you know her too, right? Si Guapami Serbo. Yung kahapon? Na umakyat? Hindi. Yes. Hindi siya umakyat. She's nagko-comment na lang siya kasi she's already it's already morning nasa US kasi siya. So, Sa US. Oo. Pala pinapaakyat mo kahapon pero hindi siya nakaakyat. Hindi na siya makaakyat dahil nasa bed na raw siya and retired na siya. She's been doing streaming for the past ano na bang araw ngayon? Since Monday. Ang haba na celebration niya. Kasi nagpapa-games siya all the way until today. So tomorrow, wala na yung games. So that's her gift to her viewers and non-members and members. So that's why I joined her exactly to her birthday. Ito birthday niya. Actually, madaling araw sa kanya. So exactly. So we're celebrating her birthday early morning. So nag 6 hours siya ngayon. Yeah. Okay. Ayan, ang ating Tugang Pangwapo. All the way from Korea, South Korea. Ayan, umakyat pa. Welcome natin. Sale. Alfred. President, Super Press. Ayan. Anyong sa'yo, kamsamida. Alfred ka nga.
Uy, nag-block. Alfred! Oh, dalawang pogi na. Oh. Nakamute ka. Pero mas pogi sa akin yan, si Alfred. Mas pogi sa akin. Mute ka, sir. Nakamute. Nakamute ka, Tugang. Mute, nakamute. Mute, mute, Nakamute mute. ka. Ayun. Shoutout po sa inyong lahat. Sir Beric King Baldo, Ma'am si Tessa, yan, Manay. Sa inyong lahat po sa mga nasa ibaba. Shoutout po. Shout out, Tugang. Thank you sa pag-akyat, Tugang. Alfred. Ayan. Self-care, health, and wellness. May galaw siya. Greetings, host, and everyone. Ayun, Inday Jackie in Australia. Ate Inday, shoutout sa dyan, Ate Inday. Ayan, Margie. Auntie Kudet. Thank you so much, Tugang sa pag-akyat, Tugang Alfred. And bigay na natin para makarami tayo ng kanta. Bigay na natin kaagad kay Sir Baldo. Sweetheart, hindi mo na kailangan madaliin. Talagang bubuhusan kita ng love song. Oh! Yun, no? Hanggang sa lumamig ka na. Hanggang sa maglamig ka. Yan. So, Tugang. Mga Tugang dyan. Ito na. Isang bagsak na. Sabi niya na. Ito Thank you, Tugang. Baksakan na natin ang isang kanta si Sweetheart. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real in you. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance and all its tragedy leaves me battling with my pride, but through the insecurities, some tenderness survives. Just another rider, still trapped within my truth, a hesitant prize fighter, still trapped within my youth. Oh, sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I like to break you and drown into your knees. At times I like to break through and hold you endlessly. At times I understand you, and I know how hard you try. I've watched while love commands you, and I watch love pass you by. At times we drifters still searching for a friend, a brother or a sister, but then a passion flares again. Oh, sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna
song, Tugang. Lyric Siyempre, ano ba, may request ba? Para Wala mas pa masarap naman. ang May ano. request Wala pa. kami Okay. dyan kay sa baba. Hindi. Oh, quiet lang. Sige, ayaw niyo mag-request. Oh, banat. Hulog lang ng ano, hulog tayo ng kanta. Yan. Ito nga, tige. Ito, maganda ito. Pusong sawi. Pusong sawi. Masok na pala. Ulit. Sayang eh. Ang ingay nitong kanta na to. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than I never to love you again. How could you ask for more with innocent smile, trust in me to say? How could you close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you break down all my disguise and uncover my fears? How could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than the never to love you again. Some people live their dreams. Some people close their eyes. Some people's destiny passes by. There are no guarantees. There are no alibis. That's how our love must be. Don't ask why. It takes some time. God knows how long. I know that I can forget you as soon as my heart stops breaking on anticipating. As soon as forever is true, I'll be over you. Remembering times gone by, promises we won't fade.
what are the reasons why nothing stays the same? There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget them as soon as my heart stops breaking. Oh, dissipated. As soon as forever is through, I'll be over you. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance, but in the end, if I'm with you, I'll take the chance. It's too late to stop pretending. It's too late for the new beginning, later for the sunset, later than the rain, later than I never to love you again. I'll be over you. Yes! May kantang sawi. Grabe. Grabe Oy. talaga, oh. Andito na si... Shoutout kay... sino to? Si... Ate Inday, shout out. Yan, si Brooks. Sino to? Si... Nakamute ka tugang Inday Jackie. Nakamute. Bilib talaga kasi Hello. bigla grabe ka. Thank you so much. Oy, andyan din si Sir Dajun Digamon Show. Shout out po. Happy to see you, Whitey. Hello, si Thank you so much. TJS. And thank you Tugang Berit King Baldo. Stay put ka lang dyan. And Oh, siyempre, no? Andyan si Alfred, eh. Isa pa rin yan, eh. Hindi po kasi, mag-i-start na rin ako maya-maya nung aking, alam niyo naman pag Saturday, palagi kami nag-ano niya ni Manay Bicolana. Ay, lulusubin din kita. May matitira pa ako. Ayan, sige. Tugang Alfred, 2 songs. Diretso na. And after... 2 songs ba? Nakakakaba? Grabe ang mga ano ko, sinusundan ko si Ate Inday, si Sir Birit King Baldo. Nako, nakakakaba? Mga singer natin yan, mga singer natin yan. Pero ikaw naman, super press ka namin. Tayo singer-singeran lang tayo. Ayan. Thank you. Yan. Yung palaging yung aming siyempre, ang lagi kong kakantahin, yung aming team song na hindi mo
Ayan, sige. Ay, eto na po. Pasensya na po kayo, ha? Hindi Alfred, po ako Alfred. singer talaga, singer-singeran lang. Yes po. Ano ba team song mo? Anong team song? Ito po, kakantahin ko. Basta't, basta't sa kama kita, Sir Birit King. Yan. Team song pala. Team song pala labanan dito, Paborito Sir, ko rin ano, yan. Sir Alfred. Paborito ko rin Ay. yung kasama. Si Japet. Oh. Kuya Japet, hello. Sige po. Don Brian lagi po. Yan, pagpasensya nyo na po, ha? Sabi, Lakeside Academy, magkakalayo. Di matahimik ang puso ko. Bawat sandali, hanap kita. Di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magis na lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin ka. Basta't kasama kita. Piling sana'y ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maialay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Pasensya nyo na po, ha? Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Ayun, thank you po. Manay, pwede bang mag-request? Isa na lang ako, tama na yun. Oo, sige, sige.
Nakakaya. Grabe ka. Okay lang. Oh, iano yung one song ko, iano ko na lang kay Kuya Japet. Sige. Di ba, Tinday? Pinasa. Thank you, Tugang, nga. Good luck sa yung ano. Ayan. Apo, salamat po. At ako yung mag-i-start na rin eh. Ayan. Salamat po, salamat. Enjoy po, enjoy. Tugang, Alfred Thank you, Bro Alfred. Salamat po, Atinday. Yan, Ma'am si Tessa, Kuya Japet, Sir Berit King. Sa lahat po. Thank you, Tugang. Salamat. And Tugang Inday Jackie na ating sunod para diretso na. Japet, stay put ka lang. Ate Jackie, sabi ni Chichay. Brian, thank you. Bon Brian, vlog. Ayan. Patamsak kayo sa Nakapin, Lakesider Academy, ang kanyang premiere, 8 p.m. Pinas time. Okay. Tugang Inday, Jackie. Ayan. Thank you, Chichay. Shout out sa ating lahat dyan. 20 amazing viewers dyan sa baba. Ayan. Thank you, Chichay. I miss you. Ayan, si Bro, si Boro, Birit, na-meet ko na si Bro Birit. Japet, welcome. Hindi na ka pa nakaano, Japet. Ikot-ikot pa din. Tapos si Sis Princess Magnifico. Ayan, si Tugang Bicolana ang ating host. Ayan, thank you guys. I will give you 3 songs, Tugang. Okay, Tugang. Sige. Yes, Diretso na, before diretso. tayo matulog. Thank you, Tugang. Okay, thank you guys. Happy weekend. If you're not afraid of what love brings, then endings are beginnings of beautiful things. It's a chance you take, a chance you'll win. If someone's gonna find you, first you gotta let them in, 'cause love begins with one hello. The hardest part is over, now it's easy letting go. One hello is how it starts. You might win it all or lose your heart. If you're not afraid of what you feel, then try and keep it simple, or try and keep it real. And if being real means you'll someday say goodbye, remember, my friend, goodbye's not the end. It's a circle, you know, and it starts with one hello. Fin G. Sarapin. Salamat sa pagdikit, Fin. All love begins with one hello. The hardest part is over, now it's easy letting go. One hello is how it starts. Remember, my friend, goodbye's not the end. It's a circle, you know, and it starts with one hello. It starts with one hello. Yay, that was from Bit Midler. One hello. And I'm gonna follow it with
another Natalie Cole. Starting all over again. Thank you, Lilian de la Cruz. Hindi ko nakita yung yung start. Sorry, guys. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We were just too young to know we fell in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. I know how much I need you now. The time is turning back somehow. As soon as our heart and souls unite, I know for sure we'll get the feeling right. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. If we never lived alone, then we might have never known all the time we spent apart. All we did was break each other's heart. Princess Magnificos, Chichai Getaway, Miss Bell Support, Lorna Syria with Vlog, Tugang PE. Thank you guys, Lilian de la Cruz. Nagbaba na si Japit ng kanyang bahay. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. We are starting over again. Welcome, life, love. Thank you. And this is gonna be my last song, Tugang. Thank you, Tugang, sa pahagdan. You say it would be better
if we stop seeing each other? If you had only met me first when you were free. 'Cause now you've got commitments, I should not expect things from you that you can't give to me. Oh, but baby, can't you see I can't say goodbye to you? No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Neither of us planned that we would fall in love this way. But since we did, why should we be apart? Sometimes some things happen that can never be explained. Now it's too late for me. I've already given you my heart. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Who knows why we choose when we choose the ones we love? Who knows why we do the things we do when we're in love? I know that you're a decent man and you try to do what's fair. But how can I forget all the feelings we have shared? I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. I can't tell you goodbye. Thank you. Back to you, host. Yan. Thank you, guys. Thank you, Tugang Inday Jackie. Salamat sa pag-akyat, Tugang, sa always support sa akin, ha. Thank you so much talaga. And good night. Sa Australia din si Tugang Berit King, eh. Oo, sa Nagkakilala Sydney. na Sa kayo? Sydney yan Nag-meet siya. na kayo? Sa Sydney. 11 na yun sa kanila. Ayan. Oo nga, oo. Iba Oo. yung oras sa inyo kaysa sa kanila? Oo, nag-advance sila ng 1 hour. Oo, Okay. sa amin. Oo. Thank you, Madam Oo. Press. Hello. Mega love shoutout. Madam Press. Good Ayan, thank night, you, Tugang ma'am. Inday Jackie, ha. Mga Salamat. Good night, kapitbahay pala. Japet. Jack and Mag-message, Bill's mag-usap tayo channels. sa messenger, ha? Ayan. Thank you, Thank you, Tugang. Tugang. Thank you, Princess Thank you, Tugang. Magnifico. And Thank you, Birit King, Baldo. Ayan, Ayan. Jack Kita din, and Bill's. nakita tayo ulit. Ayan. Oh, Thank you. yeah. Thank you, everyone. Thank you, mga Tugangs. Lovely Have a blessed voice. Thank you weekend. for singing. Thank you, Tugang Inday Jackie on Australia. Thank you, Tugang. Sis, Mare, Madam Press, okay lang. Pahinga ka kasi malamig talaga sa amin spring na pero sobrang lamig, parang hindi pa katapos yung winter kaya And Tugang Princess Magnipugan next. Tugang naka-mute ka. Sige. Ayan. Then Japet, then si Tugang Birit. Japet. Kanta, Kumusta ka, Tugang? Japet? Princess? Okay. Sige. Okay, tugang ha. Lasong tugang ha. May galang shoutout po sa lahat. Okay. Japet. Anna's Life Adventure, thank you. Sige. Japet. Narinig ba ako ni Japet?
Japet. Malungkot si Japet eh. Oo nga eh. Malayo yung tingin eh. Ang layo ng tingin. Wala naman tinatanong. Listen to guys. Tanong mo sa akin kung sino aking mahal. Tanong mo sa akin, sagot ko di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hanggan. Ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hanggan. Ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman. Sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Thank you guys. Maraming salamat tugang. Ang nais ko sana'y inyong malaman. Sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. Alright. Thank you so much, Tugang. Thank you, Tugang. Princess Magnifico. Ayan. O, sige, Thank you so Japet. much. Ayan. Japet, ikaw naman. Okay, Japet. Okay, Ready ka na, Japet? Malayo ang tingin ni Japet. Ready na? Sige. One song. Sige, Tugang, Princess, thank you. Thank you sa pag-akyat. La, bata. Japet, walang audio. May music pero walang audio, Japet.
Japet walang audio, hindi marinig boses mo. May music pero walang boses. Bakit naman? Di ko wala. Rinig ba dyan, Mylene, sa baba? Parang wala. Hindi marinig. Hindi marinig Japet. Hindi siya marinig. Okay na. Di ko narinig boses ni Japet. Thank you, Japet. Thank you, thank you. Ano lang, yung music lang. Di ko talaga na Tugang Berit King Baldo, ready ka na ba? Nakatulog na ata sa kantay. Hello, Tugang. Nakamute siya.
Raquel TVPH Vlog, hello. Thank you so much. And Tugang Maria Monaco, Miss Bell Support, thank you so much. Ganda ng And, -1 oo, hindi ko narinig Nangyari talaga. doon sa audio ni Japet. Japet, Hindi ulitin ko, mo ulit ano, 10 beses. ganda na sa pa naman nung Ganda nung pa ng kay kanta. Gary B. Ayan, sige Tugang, Berit Baldo para hindi na tayo Annette SCV, may galaw siya Tugang. Thank you so much. Ayan, good morning Tugang. 24. Sige, go ka na Tugang. HRS, most requested song. Yeah. Ito yan. Try natin to. Hello, love. It's been way too long since I realized you're the most important thing in my life. Got to get to tell you, know what's going on. Show you how I feel, what's going on. I don't know what to say, except I love that girl so much, but I didn't show it. Started spreading myself too thin, fooled around, she didn't know it. Such childish games I played, I fooled her with my touch. Time has taught me so much. I've grown enough to say I was still young, but that's no excuse. Had too much too soon. I wanted more room to please my restless youth. Now all this fears, I can't feel you please. You treated me so kind, you were all that, but I just walked away. That sweet smile, face that's heavy on my mind. Is there a way that you can turn back the hands? For your love, the precious time, I let it slip you by. Can't take much more of this, so I gotta try to get you all to say I was too young, but that's no excuse. Had too much too soon. I wanted more room to please my restless youth. Now all this peace, I can't feel you please. You treated me so kind, you were all mine, but I just walked away. True love comes once in a lifetime, and if it's true, then you'll be back in mine. Whoa, I was too young, but that's no excuse. Had too much too soon. I wanted more room to please my restless youth. Now all this peace, I can't feel you please. You treated me so kind, you were all mine, but I just walked away. Too young, that's no excuse. Had too much too soon. I wanted more room to please my restless youth. Now all this peace, I can't feel you please. You treated me so kind, you were all mine, but I just walked away. 80s, 90s yata yung kantang yan. Tugang, another song?
Para Oo ano. naman. Ito, balatan natin to. Ayan. Thank you so much, Rockwell PH Vlog, Tugang Eugene, Mami Au. OPM ako. Daniel, welcome. Masaya naman. OPM. To the max. Nangyayari kung pag-isipan pa, maghihintay na lang kung sino man iyong dapuan ng puso ko, magkatuloy pa rin, tuloy pa rin. Sa wari ko'y lumipas na kadiliman ng araw, dahan-dahan pa gumigising, at ngayon'y babawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa, kaya nang iwanan ang wakas na kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, pagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin, tuloy pa rin. Galing lang ako sa inyo at ako'y niloko mo. Pinag-usapan alas 8, nagkandarabang pa naman. Okay lang sa akin yun, dapat di na lang napagod. 1,000 na yata ang nachichichirya, inabangan ang Pasko. Wala rin mangyayari kung pag-isipan pa, kung sino man yung maghihintay na lang. Dapuan ng puso ko, tuloy pa rin ako, tuloy pa rin ako. Oh, minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong halik. Inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Hirap nang maulit-muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natutupang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin, tuloy pa rin ang awit, nagbago man ang hugis ng puso ko. Handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin, tuloy pa rin, tuloy pa rin ako. Oh, tuloy, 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 tuloy pa rin ako, tuloy pa rin ako, tuloy pa rin ako. Oh, tuloy pa rin ako. Wow. Yan. OPM.
special. Eugene, hello. Shout out to Thank you, Eugene. Tugang. Yan, Ricky Mati. Ricky Mati, thank you. Ang Teacher galing talaga ni Mali. Beric Hello, Baldo. Teacher Mali. And nice to see you here. Thank Thank you, you, Teacher Mali. And, Shout out, Teacher Mali! Ako, 24. Yan. Kaibigan na yan. Thank you, Tugang, Eugene. Nakagarahe ka na? Nag-check Dito out. na ako sa bahay. Nag-check-in na ako. Check-in. Short time o ano? Si Maria. Premium. Ano to? 12 hours. 12 hours. With Pag 3 hours, air-condition. bitin eh. Air-condition na. Yan. Mare, masakit ulo ko. Wala na sakit ulo mo. Bakit? Bakit, Mare? Si Madam Pre Kantahan. Request ka Ay, kay Madam Press, mega love shout out. Princess Magnifico. Sana Alright. Nakagarahe talaga. Thank you, Tugang. Birit Baldo King. Ay, ba? Okay. Thank you so much, Portsville Mama. Ready ka na ba? Ready na? Huwag ka na dyan marites, magtulits. Ready na? Bakit? Baka kakanta pa si Idol Baldo. Andyan si Teacher Mali, oh. Ang lakas ng sigaw niya. Dinigang dito sa Cavite. Sige. Tugang Birit King. Sige. Para sa Mga shout out si Mali. kararating lang yan. Mula Bato, Amarinisor hanggang dito sa Imos, Cavite. Sapul na sapul. One more song and then Eugene. Kasi kakanta ka, nag-request si Madam Press. I don't know how I knew it, but I knew it somehow. You're the answer to the question no one's answered till now. And I don't know what you see in me. Girl, it's nothing new what I see in you. Stars are glistening, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one's ever loved you better. I love you, Mally. And I've known a girl or two, none of them was you, and they could never be what you are to me. Stars are glistening, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one's ever loved me better. Love you, Mally. I love you. Ooh, I love you. I love you. Oh, I love you. For you ladies, thank you. I love you na pati night. Special dedication, ano? May dedications. Sabi ni Nightwood. Nag-I love you na si Nightwood sa baba. Tugang Maria, nag-I love you na. Switzerland. Ay, MM.
24. Pumasyal ako sa'yo kanina, ha? Andun ka ba? Ano Oo. si ano? Alam na Si alam niya ni umakyat sa Eugene. kanila si Miranda? Sino ba yun? Ay, hindi. Sino yun? Melrose. Tito Miranda? Miranda, sino ba yun? Yung mga Miranda Sino? sisters. Hindi po ba? Neri Miranda, yung asawa niya, yung lalaki na Okay. Si singer Chito. siya. Yan, Chito Miranda. Oo. Oh, sabi ko nga, Tito Miranda nga. Hindi ko narinig. Bungog. Dito na si Chito, andito na si Kiko, Sama si Eugene. at si Baldo. Sama mo si Japet. Bida sa Isama mo Bicolana. si Efren. Ay, nasaan Di si right. Kulang sa consonant. Ay. Kulang sa bilang. Puto TV, Ah. thank you so much. Ay, shout out sa iyo dyan, Japet. Hello, Japet. Kamusta, Japet? Huwag, sino yan nakaupo to? Ay, pamangkin ni Mama yan. Pamangkin Checker niya, si ka agad. Jennifer Naka-check from ka Bureau agad. of Tuga. Immigration. Baka may problema kayo sa Bureau of Immigration. Yan, nasa likod ko. Diyan. Ayan. Sige. Ayan, 19 viewers in the house. May galaw siya. Amazing. Ay, sana all 19. Thank you Miss so much, Lilian, may Dad. galab, shout out. Wait, Tuto. Ay, ito na, Sige, kanta na. kantahan ko na si Miss Lilian sa si Madam Press. Ah, sige. Eh, naglo-loading ano ba naman to? Ang hina ng net dito sa Cavite, 25 Mbps, walang buhay-buhay. Parang tayong kakanta nito, loading. Hey, Jennifer, kitang-kita yung legs mo dyan. Ako muna kakanta para sa inyo. In Forecast Reel yung may galaw shoutout. Ah, Gusto mo kanta muna ako? sige. Pag tumugtog ko, di patayin to. Pero, dito to para kay Ah. Tugang Princess Magnifico. Ay, andiyan ba si Princess? Ba't di umakyat yan? Sing lang, ha? Kasi hindi ko pa kabisado. Sasabi lang ako mo sa kanya. Para kay Tugang. Pag umitingin ka, tunaw ako. Kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko. Kapag andito ka, sumasaya ang araw ko. Lahat ng bagay sa mundo, walang gulo. Kapag nakita kita, tila nasa ulap ako. Kapag kausap kita, nauutal-utal sa'yo. Kapag andito na, nababalik ako. Nababalik sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo nabighani ako, balot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Para kay Tugang Princess Magnifico. Sorry hindi ko kabisado to. Kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba. Kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla. Kapag andito ka, problema ko'y nabubura. Ikaw ang aking pag-asa at aking ligaya. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat na ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa
isang sulyap mo. Ayos na ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako. Pag-aralan ko tutugang Princess para sa'yo. Thank you so much, Reggie. Luego, may love shout. Edward, thank you. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako sa isang sulyap mo. Ayos na ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako. Ay, thank you so much, guys, para sa inyo. Nandiyan sa baba. Ayan, Tugang Princess para sa'yo. Thank you so much. Yan, siya nagkanta kasi nito. Di ko pa siya alam. Sorry naman. Nice. Thank you, Tugang. Nice. Oh, di ba? OPM. Tugang, yun, ready ka na? OPM. Talaga sa OPM. Maganda mga OPM. Pero hindi siya si Katugang. Myros Official. Kilala mo to? Naririnig ko lang, pero alam mo, 19 19 cancellation ka, darling. Ako? Ayan, sige. 19 million ang views niya. Itong kantang ito. 19 million. Alam mo naman baka mga iba. Millennials. Alam mo na. Dinadagdagan lang. Baka dinagdagan lang. Hindi naman siguro. Kasi Para siguro. mag-viral. Hindi ko kilala yung kanta. Paano nag-19 million? Hindi mo kilala. See. Naririnig. Ayan. Ngayon, kay Tugang Princess ko narinig ito. Tugang, yun dyan, ready ka na? Japet, kakanta ka ba? One more? Ayan. Japet? Ready na ako, Manay. Hindi na ba si Eugene? Sige. Wala namang problema ako ngayon. Hindi marinig yung boses mo. May music ka, Japet. Pag nagkanta ka kanina, walang boses mo, pero mayroon siyang music kanina. Sige. Pero ngayon, try natin mamaya. Ayan, para sa inyo lahat. You look at me and I can see the feeling's gone. What happened to the dream we planned a future on? You turn away and try to say what we both know. Baby, can't let you go away. I don't wanna lose your love. I don't wanna be the one who's broken, honey. Take the only love I ever know. I don't wanna lose your love. How could you go and stop what we started? Baby, I don't wanna be alone. Find why the hurt inside so plain to see. I never could keep secrets from you anyway. So hard to face, I can't erase the thought of you. Oh baby, won't you change your mind? Change your mind and stay. 'Cause I don't wanna lose your love. I don't wanna be the one who's broken hearted. Ain't the only love I ever know. I don't wanna lose your love. How could you go and stop what we have started? Baby, I don't wanna be alone. G-time.
Reggie! Sinidonia Parañal! Shout out my wife, honey! I don't wanna lose your love. I don't wanna be the one who's broken hearted to take the only love I ever known. Nawala tuloy ako. Papalakpak yung asawa ko eh. Akala ko naiiyak. Ay, thank you so much, Manay. Sorry, nawala na ako. Okay Nakita lang. ko yung asawa ko pumapalakpak eh. Okay lang. Kasi syempre ang tawag sa'yo. Syempre, supportive mo Ay, ang ay, thank you so much, honey. Ah, Sana all! akala mo siguro nag-check-in ako ah. Nahuli! Si Baldo. Nahuli! Diba? Nasa bahay. Japit. Nasa bahay. Tingnan mo Nasa yung bahay ako. Naka-check-in ko lang dito sa bahay. Joy Cubs. Ay, naku. Wala siya natugang sila daw niya parang very supportive na asawa. Oh, first na. Oo. Baka Manay Bicolana Española. So parang si ano rin to. Parang si Ma'am Edita Banga na rin to. Mag-ano na rin to. Mag-YouTube na rin to. Sige. Support natin yan. Oo. Sige, Oo, hindi naman si Reggie Luego. Tsaka si Miss Lilian de la Cruz. Go ka lang dyan. Para, Ayaw kang dumaan. Magkape ka muna dito ka sa bahay ni Bicolana Española. para tugang may banta. Malis. Dumaan lang daw siya. Miss Ba? Bell, salamat naman sa palakpak mo dyan. Walang kumakanta. Tugang Birit, pakantayin muna si Japit ha. One, song Japit para matry natin yung yung mo, dyan. Sige, Japit. Thank you, Tugang. Madam, yoko na. I know me what's her name. I'm not somebody ordinary girl, but who's to blame? For love that wouldn't do, for the heart that didn't like a lovely melody that evidently sings. Take away the water and the rest of the day. And over what's her name? We drink the light that cares but where was true? No, it never became alright. Everything is the sky. Maybe I was upset but nothing on the wall that they going back. But love may be different. I closer to here than and Aubrey was her name. We didn't believe I love her name. We should die
heads on the way. And the I have learned to be the light of what I was. Yan, may boses na Japet. Thank you, Japet. Thank you. Ayan. Thank you, Edward. Naglalaki yung aking isa. Nakuan yung mic na Na ano? nahila kunti. Maluag, kaya walang boses. Ikaw, sige. Sige. Thank you, Japet. Thank you. Ayan. Sige, tugang Berit. Berit King. Okay. So ito, this is a nice one. Tugang. Ayan. Para sa lahat ng mga romantic. Ayan. Ulitin natin ito. Ayan. What would I do without your smart mouth? Drawing me into you, kicking me out. Got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me. I'll be alright. My head's on the water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfection. Give your all to me, give your all to you. You're my end and my beginning, even when I'm losing, winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around to every mood. You're my downfall, you're my muse, my world's distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, ringing in my head for you. My head's on the water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I'm losing, winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we both showing hearts. Real
risking it all, no, it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I'm losing, winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me. Oh, you give me all of you. Oh, ooh. Yes, nice one. Another Para kay song, Tugang. Tugang. Yeah, para Okay. kay Tugang. Yeah. Thank you, Tugang. One more song, Tugang. Of course. Thank you. Here's one I like. Probably you can also enjoy this type. Siguro kailangan may upbeat. Mag-upbeat naman siguro ko. Para masaya. Okay. Nakakatulog ako sa sarili kong kanta. Bibi ko, hello. Mega love shoutout, Bibi ko. Ay, Yeah. Bibi ko. Oh, thank you Let's have so some fun. Bibi ko, lumabas. Thank you, Tugang. Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why it will never work. You have me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn, all this beautiful girl. They only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when you say it's over. See, it started in a park, yes, a chill after dark. Oh, when you took my heart, that's when it fell apart. 'Cause we both thought the love would last forever. Last forever. Oh, they say we're too young to get ourselves sprung. Oh, we didn't care, we made it very clear. And they also said that we couldn't last together. Last together. See, you're very divine, girl, you're one of a kind. But you must shut my mind, you walk to get declined. Oh Lord, my baby is driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it will never work. You have me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn, all this beautiful girl. They only wanna do you dirt. They'll have me suicidal, suicidal when you say it's over. It was back in 1999, watching movies all the time. Oh, when I went away for doing my first crime, and I never thought that you was gonna see each other. See each other. And then I came out, mommy moved down south. Oh, I'm with my girl, who thought I was just my world. And it came out to me that she wasn't the girl for me. Girl for me. See, it's very divine, girl, you're one of a kind. Girl, you must shut my mind, you walk to get declined. Oh girl, my baby is driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it will never work. You'll hear me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn, all this beautiful girl. Oh, they only wanna do you dirt. They'll have me suicidal, suicidal when they say it's over. Now we're fussing and now we're fighting. Please tell me why I'm feeling slighted and I don't know why.
how to make it better. Oh, you're dating other guys, you're telling me lies. Oh, I can't believe what I'm seeing with my eyes. I'm losing my mind, and I don't think it's clever. See a beautiful girl, that's why it will never work. You have me suicidal, suicidal, suicidal. Thank you, Dugang. Beautiful girl. Ayan. O, Ang Tugang yun. lupit! Grabe. Tugang Onika. Thank you, Tugang. Onika, shout out sa iyo dyan, Onika. Ayan, congrats. Ayan, may premiere guys, nakapin ng kanyang premiere, upcoming premiere. Ayan, may Ayan, dollar. Joy comes. Ayan. Ako na. Ikaw Ay, na, isa pa si... Ikaw na, Hindi, Tugang. si... Sasayaw ka. Wala na si Tugang, si Ludonia. Wala na. Wag na, baka mamaya mabuli pa tayo. Bakit ka bully? Ayan, Kenny Roger tayo guys. And thank you so much sa inyong mga support dyan guys. Thank you, thank you. There are no words to say, but I feel in my heart you're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there is nothing in this world for me. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think it's crazy, here is where I want to be. I will always need your love. Well, now I can see every dream, what I feel in your eyes, and though things never are what they seem, there is one thing that I realize, that there's no doubt in my mind, we can make this love go on forever. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think I'm crazy, here is where I'll always be. And I need you with me, 'cause you haven't been that finally came through for me. And all my life there'll be no one else. If I look all my life, there could be no one else for the rest of my life. And all I need is you. Thank you. Thank you so much. My Santos. May Santos. Thank you, Tugang. Thank you. Love you too. Love you too.
Tugang. And thank you, Tugang Berit King Baldo sa always support, ha. Thank you so much. Bumaba na pala si Baldo. Baldo, saan ka na? Pupunta kay Tugang pupunta kay Tugang Alfred. Ayan, para ikot-ikot din tayo sa ating mga tugang na Sige. Hanggang oras ka ba? Ha? 3 hours pa lang ako. 1 hour na lang siguro. Sige. Nasa bahay ako kaya free wifi. God! Ay, want to sawa. Magchichiki. Aura Plaza. May galab shout out. Sige, mag one-on-one tayo. Okay lang. Sige. Sige. Ikaw na muna. Tugang, sige. Roxy TV, may galaw shout out from Bahrain. Ayan, thank you so much, Tugang. Ay, shout out sa mga taga-Bahrain dyan, ha. Thank you so much, guys, sa inyong support. Edward. Ayan, shout out. Guys, at gustong mag-akyat, you can come. Tugang Maymay. Naka-concert si Tugang Maymay. Ayan, para kay para kay Princess Magnitico tsaka kay Maymay Santos. Alright. Bakit na naman? Ramadan Karim. Ramadan talaga. Sige. Girl, tell me only this, that I have your heart. Pangit sound ko yun. For always, and you want me by your side, whispering the words I always love you. And forever I will be your lover. And I know if you really care, I will always be there. And now I need to tell you this, there's no other love like your love. And as long as I lean, Auntie Codet, give you all the joy. Congrats, my heart and soul can give. Let me hold you. I need to have you near me. And I feel with you in my arms. This love will last forever because I'm truly in love with you, babe. I'm truly get over with your love. I need you, and with your love I'm free and truly. You know you are right with me. Alright, thank you so much. Thank you, Auntie Codet, sa And welcome, Auntie Codet. Nagalabi shout out sa iyo dyan. Good day and good night sa ating lahat. Alright. Ay, naku, Maymay Santos. Shout out sa iyo dyan, ha? Thank you. Thank you, Tugang. Thank you. Tugang Eugene. And another song? And bago si Japet o ako? Kanta ako. Ako marami ako dito nakalagay na yung playlist ko dyan. Nakamute ka. Ay, naku, si Auntie Codet, sasayaw na siya. Sige, magpasalamat ka. Naglapo. Alam mo siya ang nagpa 1K sa'yo.
Binabayad ko Woohoo! Di naman. Para sa'yo. Ano yan? ice cream. Para sa'yo. Ice cream? Ay, sana all. Magnum? I-reserve mo lang yan sa summer. Dan sa Kirikimaki. Thank you, na Chinchay. Ayan, thank you to sa ating mga tugang na naka 1K ka na. Hala, sasayaw siya, oh. Kaya nga. Aroy. Ano? Sige, salamat ka. Ano yan? Magnum? Salita ka dyan. Ay, uwak putip. Masaya lang Para siya, sa'yo. oh. Para Thank you, sa'yo. tugang. Para sa akin, ang Yeah. ice cream na yun. Yeah. Ay, naku. Itong kagat na to, para sa'yo. Ay, sabi auntie ko din. August. Reserve mo yan. Summer. Yeah. Ayan. Marami. Ay, sige, ano. Thank you, auntie ko din, and congrats sa 1K. Binaba ko yung Ayan. premiere mo. Sana may mga nagtamsak. Nagtamsak na ako doon. Ayan, thank Thank you. you, Japet, tugang. ready ka na, Japet? O ako muna? Ako na muna siguro. Hanap tayo ng kanta. Dahan kasi yung ano ko eh. Ang daming open. Nandito si Papi. Nandito yung mga bata. Lahat. Naka-gadget. Andyan pa ba si si Tugang, ano yan? Ito na lang. Sige, para sa inyo. Thank you guys. Thank you sa mga nandyan. Onika, may premiere si Tugang Onika guys. Palablab naman. Yan, para sa Thank you, Unica. Mega love shots yan dyan. Chichay. Chichay, shout out, Chichay. To all friends, maybe we are in all the places. Talk about the places. To all sweetheart who fell apart somewhere long ago, how they didn't know someday they meet again, and I think tomorrow reminiscing. Maybe it's time love in their mind. Maybe now they kept it more than just just like this time. Yeah, it's been so right. Maybe this time love I wanted. The same old feeling back again. As the time little bit back when they were too young to know it loves me. Somehow, some things change. Even though the house was playing, it's getting brighter now. Got another chance. Maybe this time.
guys. Thank you so much. Kinig lang. Sige, tugang. Tugang, Ma'am Shi. Okay lang, okay lang. Ayan, welcome natin sis Joy. Shout out. Thank you so much for akyat. Ayan, Japet. Ready ka na, Japet? Thank you, Japet, sa pag-stay to, Japet ha. Salvador, thank you, Salvador. Sa mga Angel and si Selen, thank you so much sa, Janice, Alexander, thank you sa, ninyo ha. Sa support. Hinati-hati ko lang yung araw ko. Sige, Japet. Next ka, Japet. Sige. Okay lang yan. Pasok Okay lang sa yan. Panginoon. Ano lang, good vibes lang.
ano, si Japet, wala kang ano talaga, Japet. Wala. Yung boses, music Wala lang. kang wala kang music. Ay, wala kang Walang audio. Walang audio. Wala, Japet. MJ Abrias vlog, mega love shoutout. Sige sis Joy, wala. Ayusin mo yung mic mo, Japet. Kasi hindi naka-connect siguro. Japet. Maluwag siguro. Sige sis Joy. Ang audio, wala audio. Auntie Kudet, kanta ka, Auntie Kudet. Hindi ko nga alam kung makakanta ako, na-over na ako kakakanta sa Star Maker. May music. Sana all Star Maker. May music, makakanta. Okay na? Sige. Nag-mute na. Sige, Sis Joy. Sis Joy, ready? Yeah. And there's a dark storm horizon, and you think and get through it. Just put your hand in my hand, and I show you how to do it. When the future looks uncertain, you can count on me to be there. And when your heart is so hurting, just look, you see me there. Just follow where I lead. I give you what you need, a love that's always true, and someone who believes in you. So when you're searching for that rainbow, I will help you find it. And when a mountain stands before you, I will help you climb it. Just follow where I lead. I'll give you what you need, a love that's always true, and someone who believes in you. This time I'm alive, your moment has arrived. I bring out the best in you. We can have it all, and we'll never fall. Looking down from our celestial view. Just follow where I lead. I give you what you need, and tell you something. You start believing in yourself. It's an easy thing to do when you have someone who believes in you. Follow where I lead. I give you what you need, and I tell you something. You start believing in yourself. It's an easy thing to do when you have someone who believes in you. Someone who believes. Someone who believes. I'm someone who believes. And you get someone who believes in
Joy Cubs. Wait lang. Welcome, sis. Mag-echo cancellation para hindi tayo mag-echo. Ayan. Thank you, sis Joy Cubs. Auntie Codet, ready ka na, Auntie Codet? Kalimot. Oo. Ako na mag-ano para hindi tayo ano. Auntie Codet, ready ka na ba? Ready Try ka ko na, kung Auntie Codet? makakanta. Sige, kanta ka. Sige. Try ko kung makakanta ako kasi nga na-over na yung boses. Try. Sana all over. Try. Na-overdose. Ay, Auntie Codet, May 3. Birthday ni Tugang Eugene. Ay, matagal pa. Anong pizza na ba ngayon? Isang buwan na. 2. 8. Ang GLS ko man ay GLS. 8. May Ano yun? Hello, Sabado? good evening. Sabado? Ano Sunday. yun? Sunday. Sige. Sunday. Ano yung oras? 6:00? Ikaw na sa akin. Yung oras ko. Ha? Hindi ako Ay, magla-live. kaya naman sa'yo. Hindi nga. Hindi nga. Ay, agagalan. Mga alas 4. Alas 4. Hanggang onwards na yun. Sige. Gising na kayo doon. Alas 4 ng hapon? Ay, gising na. Magigising ko si Auntie Codet. Umaga dito. Umaga mga siguro. Alas 8, alas 9. Onwards na yan. Ano na yan? Next Sunday? No. Hindi, Auntie Codet, sa May pa. Sa May. Oo. May Anong pa. day? Sa May Anong pa. day? Hindi, ano yun? May 8. May 8 ko gaganapin. Ano, Sunday yun. Sunday. Sige. May premiere siya, Tugang. Wait lang. Ako na magbaba. Ako na. Ay, wag naman na okay na yung tamsak na yun. 50, okay na yun. As in, naririnig mo Wala na kami ba na ako? Ha? Bababa ka na. Japet. Naririnig ka na namin, Japet. Loud and clear. Pag nagsalita siya, naririnig natin. Pero pag kumanta, wala siyang boses. May music, pero wala siyang ano. Diba? Bakit naman? Hindi ko alam. Hindi ko alam Japet. Walang lumalabas na boses. May music ka. Ang ganda sana ng music mo. Dumadagong dito sa headset ko. Dito sa mauno. Pero walang boses. Pag Walang kumanta, boses ko. Wala yung boses mo. wala. Sige, ibaba natin na Tugang. Natunaw na. Kinain na ni Auntie Codet yung ice cream niya. Ewan ko sa iyo? Kanta ka na, Auntie Codet. Pag mute na. Kanta ka natin ka Sige na. Try ko. Ayos lang, hayaan mo. Kahit tayo lang nandyan, okay lang yan. Sige, try. Makalipas lang yung oras kasi mahaba ang oras na magmukmok. Sige. Try ko kung kayang kakanta. Kahit 7 oras ako dyan mag-live, kakanta ako. I'll try this one. Sige, Tugang. Iba naman yung tono. Wait lang. Iba naman yung tono. Ito na Kasi lang. Tugang may mga iba-ibang karaoke. Kaya dapat yun swak sa sa boses mo. Iba-iba. Yan, iba-iba yung tono niyan, iba. Ito na lang isa. Ano ba yan? Wait. Work ka ba? Asa work ka, Tugang? Nasa work ka? Oo. Usap tayo after ng ko ha. Nasa work. Sige. Walang problema. At this one, I'll try to sing this one. Their family is ready. They are in almost ready. I-try kung makakanta pa. Thought we never got to say goodbye for the summer. Darling, I promise you this, I'll send you all my love.
Every day I'm a letter, sealed with a kiss. Yes, it's gonna be cool, lonely summer, but I'll feel the emptiness. I send you all my dreams. Every day I'm a letter, sealed with a kiss. I'll see you in the sunlight. I hear your voice everywhere. I'll run to tenderly hold you, but darling, you won't be there. I don't wanna say goodbye for the summer, knowing the love will miss. Oh, let us make a pledge to meet in September, and sealed with a kiss. Mega love shout sa lahat at thank you very much for supporting me at naging 1K na rin ako sa wakas. Thank you. Yes, it's gonna be cool, lonely summer, but I'll feel the emptiness. I'll see you, my love, every day in a letter, sealed with a kiss, sealed with a kiss, sealed with a kiss. For my thank you, sealed with a kiss. Auntie Codet, congrats. Ano, gusto mo nang mamuni ba, Auntie Codet? Ha? Gusto mo nang mamuni? Hindi pa. Ganun Ayaw lang mo yan. ba? Ayaw mo? Hindi, bahala ka. Di ba pag nagmone ka mo, palagi ka na lang nagla-live. Hindi naman. Hindi naman. Depende sa iyo kung gusto mo. Tugang Bien bala sa may galam siya. Oy, halika na Tugang Bien bala. Ay, Bien, halika na, akat ka na, Bien. Dali! Ayaw na, walang mga ano, na mga, ano yan, bisita. Hello. Hello, Japet. Sige nga, Japet. Try mo. Try ka na. Try ka. Sige, kanta ka ng Japit. Sarong Banggi. Aray ko. Kaya ni Japit yun. Kaya? Alam mo yan, Japet. Sige nga, Japet. Mami, thank you. Wow, ang lupit ni Japit ah. Para si Japet sa likod, parang lolo pa sa I can see the deep in your eyes, and I know how to try. You deserve to have so much more. I can feel your eyes, sympathize, and never criticize. You ever meant to be life. I don't let you down. I don't leave you on. I don't hold you back from where you might belong. You would never be why my heart is not the sky. I just can't live a lie anymore. I would rather myself than ever make you cry. There's nothing to say but goodbye. You deserve and I'm glad and it's on for the hope. Losing anything for the me. I can let you down.
I love you. I love you very much. To love you. Whatever you are, my heart will not I just can't live a life anymore. I would love myself if I would make it right. There's nothing to say. You would never see why my heart is not the sky. I just can't live a life anymore. I would love myself and never make you cry. There's nothing to cry. Let's see behind one. There's no other way than to say goodbye. Yan, Japet. Thank you, Tugang, Mamshi. Ang lupit ni Japet, grabe. Ayan, sige, ako naman. Ito na lang. Ako na? Oo. Parang napagod na akong kumanta, Tugang. Kanta kaya ako kagabi pa. O, yan dyan si Joy Cubs. Si Joy Cubs, araw-araw yan nagbalay. Wala ka. Ay, puntahan nyo naman yan, guys. Kaya lang parang tulog pa kayo sa mga na-announce. Uy, ano yun? Nag-i-echo tayo. Naabutan ko yan si Joy Cubs. A Víctor Aguilar le ayudamos a no hacer pausas cuando habla. Un fallo. Ay, muchas gracias, amigo, amiga. Por favor, veramente. Ano ba yung kwento, Tugang? Ah, sige, para sa inyo. Ito kay Maylin. Paborito ito ni Maylin eh. Kaya lang wala si Maylin. Tulog. Tugang Lilian de la Cruz. May galaw siya. Japet, always, cancel your email. That just cause I'm on my way. And a friend, and the way I feel now, I guess it's a day.
Mama talaga ako. Sige, thank you, Tugang. Ay, thank you so much sa mga tugang ko dyan na nandyan pa. Bakit 15 kayo? Kayo lang naman dyan na 3 ang nagtatype. May mga nakabidyo dyan. Thank you so much sa mga nakabidyo sa akin, ha. Salamat talaga. Ayan, hindi kayo nagparamdam. Paramdam kayo para malab ko kayo. Nag-check ako na mag-bull yun sa StreamYard. Okay, Japet. Sige. Sis Joy Cabs. Sige. 19 million in the house. Ay, 16. Thank you, Tugang Mamshi, Onika, Winbrooks. Kayo lang naman nandyan. Pero naka-BJ ang mga Tugangers natin dyan. Thank you, guys. Good vibes lang. Sige. Sis Joy Cap. Ako na, Steph. Hanggang alas 12 mo na yung gusto mo. The morning storm, the bed is somewhere where we lay. A dream all night through, oh, I say to you all the things my heart wants to say. Last night you heard me cry, 'cause I had never loved a man before, and I guess the tears were falling 'cause the little girl was lost. But now, love, I'm not crying anymore. This girl is turning into a woman, and I dream of this moment all my life. This girl has turned into a woman, and I thank you for your tenderness last night. I've never seen a man lie in my pillow. I've never seen your body without clothes. I can't believe this feelings of this power. Though I'm sure it's just what every lover knows. Now I'm feeling to you to make me promise. But if love's gone tomorrow, don't pretend. But right now I'm in love, Kuya A. That is thinking of. And I hope this feeling never, ever ends. This girl has turned into a woman, and I dream of this moment all my life. This girl has turned into a woman, and I thank you for your tenderness last night. And I want to love you once again tonight. Ayan. Thank you. Thank you, Tugang. Thank you. Ay, sis Joy Cabs, thank you. Sunod, Tugang Eugene. Thank you. Shoutout Tugang Kuya IG. Mega love shoutout. Kumusta? Kumusta Pinas? Nasa Pinas yan. Mga Tugang. Sabay ganun. Nagkwento na. Ayan. Thank you so much. Tamsak Dan. Leon eh. Yun. Mega love shoutout.
Nakikisosyo kasi ako sa ano, Ayan. pop up na message. Yun ay Ariola. May Yun galap yung shout out. Ariola. Thank you so much. Ayan. Sige. Thank you so much po sa iyong patamsak dyan. Guys, sa mga nandyan pa, magalaw shoutout. Oh, ito na. Sayaw na kayo. Eh, ano pa? May ano. Shout out sa lahat. And thank you so much guys sa inyong support dyan. Thank you. Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love shine bright. Listen to your heart and lay your body next to mine. Let me feel your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. Kuya ID, you're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady of the night. I think that is in the house. Oh. Yeah, lay back. Back in my tenderness, bien brasa, and take all my sweet caress, my santos. You gotta love me, I can call on if you agree. Soon to what will be an ecstasy. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady. Bien, thank you, bien. Akan ka, bien. Ma'am Shia. Shout out to you, Ma'am Shia. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Tato's vlog, be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady. Yeah. Ayan, mega love shout out. Tato's vlog, Ma'am Eva, of course, My Santos, and Miss Lilian de la Cruz. Bien balasa. Thank you. Thank you, Tugang. Galing talaga. Auntie Cadet, ready ka na? Auntie Cadet? Praktisado. Tugang, Tato's Vlog, mega love shoutout. Para sa ano yan? Ikaw din. Para sa celebration mo ng 1K. Sige, ito na lang tayo mag-celebrate. Oo, kasi si Baldo na. Si Beric nag-celebrate ni Baldo. Nag-celebration siya. Oo nga, Auntie Cadet, pwede
pwede tayo mamaya, Ante Codet, live Wala stream. siyang wala nga lang siyang dollar sign kasi hindi pa siya body. Malapit na. Ayaw naman ni Ante Codet. Tugang Kuya Ayu, thank you for coming. Kakanta si Akyat Bahay. Akyat Bahay. You know Akyat Bahay. Sino si Akyat Bahay? Thank you sa pag-akyat. Sige, welcome. Welcome sa ating Akyat Bahay. At laging nag-aakyat at hindi nangiiwan. Yan si Bensi. Thank you, Bensi! Ay, nakyatan ako kanina. Viewers ko na si Tugang ko ni kagabi. Tapos siya umakyat din. Sabi ganun. Thank you so much. Wala akong Tinga nasa dentist. Sige, Tugang Tatoy's Vlog. Mega love shout out. Thank you sa pagpunta. Akyat bahay. BMC, ready ka na? Ready. Sige. Pakita ka dyan. Go, Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, ciao, una mattina mi sono alzato e guardato l'invaso, poi partigiano, portami via, oh bella ciao, ciao, partigiano, portami via, e mi sento di morire. O se io muoio, partigiano, oh bella ciao, ciao, o se io muoio, partigiano, mi devi seppellire. E seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, ciao, e seppellire sotto l'ombra di Lentio. Tutte le genti che passeranno, bella ciao, ciao, tutte le genti che del fiore del partigiano, bella ciao, ciao, del partigiano, morto per la libertà. Libertà, partigiano, morto per la libertà. Yun lang, host. Hala, saan na kayo? Ambito. Narinig ko lang. Another song? Hindi na. Pagod na ako. Sige. Thank you sa pagkakyat, ha. Sige, dyan ka lang. Mag-apat na pala ako. Oras. Ayan. Sige. Wala. Wala akong sound, mga tugang, di ba? Hindi ko kayo marinig. Ayos. Okay lang? Okay lang ba? Okay lang. Nawala. Sige. Sis Joy Camps, naka-live ka? Naka-live yung isang channel mo, no? Sige. Hindi, may nakita kaya ako naka-live ka. Yung isang channel. Narinig niyo ako, guys.
Narinig ka namin. Bakit napaka-silensyo kasi ng parang walang Ba't puro echo? Ha? Kanina pa yun. Kanina pa. Hindi ko alam. Wala naman akong echo. Cancel ako. Ito. Nag-auto siya. Kasi in-on off ko. Sige. Ayan. Auntie Codet, ready ka na, Auntie Codet? Pati mouse, hindi nagda-drag yung mouse. I-restart mo yan. Hindi, itapon na lang natin, Japit. Itapon na lang natin, Hindi nadadrag si Auntie Codet. Hello, echo? Magandang view ni Ate Kudit. Nasa probinsya si Auntie Codet. Nagtanim ako kanina eh. Sige, Auntie Codet, ready ka na, 1. Ha? Go. Ako na ba? Oo. Oh, di. Ako na pala. Sige, ito na lang muna. Pagdating mo, may hagdan, ibaba ko. Sige, Tugang. Okay lang, kung tayo lang dyan. Mas mainam nga, tayo lang. Sabi ni Tugang Eugene, 12:00 daw. Nasa bahay siya eh. Wala siya sa labas. Hello? Okay ba ako? Okay, Tugang. Sige. Try ko Music. katahin. Meron ba akong music? Try ko kung kaya May bubuyog na dumaan. Aurat, Okay. Tugang. Try ko kung kaya kong kumanta. Tulungan mo ako, Tugang. Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy ay kay sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap. Amoyan ng bulaklak. Ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula ng bulaklak. Ang laki-laki, ang pula-pula ng kulay ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng tsa-tsa, ang saya-saya. Bumiyaya, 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 bumiyaya. Ang kapal-kapal ng bulaklak. Merong maliit, merong malaki, meron din mabahong bulaklak. Merong makapal, merong manipis, ng uri ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng tsa-tsa, ang saya-saya. Bumiyaya, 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 bumiyaya. Bulaklak sa buhay ay kailangan ng magkakulay ang mundo. Bulaklak sa buhay ay kailangan ng magkakulay ang mundo. Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy ay kay sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap. Amoy yan ng bulaklak.
Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng tiyat-tiyat, ang saya-saya. Bum diyaya, bum diyaya, bum yeah yeah. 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 Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng tiyat-tiyat, ang saya-saya. Bum diyaya, bum diyaya, bum yeah yeah. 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 Thank you very much. Nag-boom-boom na ng bulaklak. Thank you, Tugang. Auntie ko det. Ating bailarina. Ating Tugang. May title na ba? May title. Thank you, Tugang. Sige, Japet, ready ka na, Japet? Ready Ayos ka? hindi. Ha? Sige lang. Okay lang. Sige. Sunod ka. Kahit tayo lang dyan. Okay lang yan. Practice ngayon. Paminsan-minsan naalala pa rin kita. Kahit ngayon na may nagmamahal ng iba. Tuwing naisip itong damdamin, nagbabalik. Ano ba naman, nayari ka ba sa aking tabi? Muling nadama ang yaga mo, nagtitibang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumbang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko hanggang ngayon di tayo ibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan ka lang larawan mo. Unti-unti mapapatay ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang.
Kaya ikaw nga lagi ay lumisan. Kahit ngayon meron ka ng iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alala mo'y nagbabalik. Anawin ko hanggang ngayon hindi ka inibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Minsan-minsan ni Japet. Thank you, Japet! Kuya Bacha Tutorial Channel. Hello! Oh, may echo, Japet. Wait lang. Okay. Wait. Wait ka na. Ayan. Thank you, Japet. Welcome, Kuya Bacha Tutorial Channel. Si Helen Valencia, thank you for staying. Ayan. Sunod na si... Sino ba sunod? Ako? Nakalimutan ko na. Kalimutan ko na. Ay. Sis Joy! Nandiyan pa si Sis Joy, di ba? Ako ba? O ikaw? Parang ako. Naka-live ka. Yung isang channel mo na. Si, naka-live. Ha? Kanina pa yan ako. Kino? Launa. Kino? Awa. Baka hindi naka-off. Katulad ko. Nagla-live, may live pa. Before sa premiere ko. Naka-live. Naka-live ka. Ganun ba? Ha? Yes. Pinindot ko nga. Naka-live. Kanina pa yan, launa ng before sa premiere ko. Tapos na nga ang premiere ko. O sige, ikaw sunod. Then ako. Baka, hindi ko alam sis. Sayaw ka, Eugene. Sayaw ka. Wassen wordt duurder, dan worden Ariel en Lenorepots geurboosters en wasverzachter goedkoper. Skip mo na yung ads. Saan ko ang kapag ito sa may talangan, urat so'y bigla ko nadapan, ginting ko nadagdagan. Pusa ka, barkada ko sa inuman, pinagpag ko na urat so'y susuman. Pinakang bunga oras sa sabaw, lalaki-laki, ilang pag-ibig ay siling ang nagpagilaw, sampang ang dadang ilang surat ko'y kalamit ito. May nagasiya, kasiyong-siyong kay ang
kinahabi. Ulo ang luha, nawala, nawasan sa ko. Tungkol sa kuragsoy, na akong pinagpan, Linak pa, nagpungan ng ragsoy, sa sabang, ganagloy lang, tinglang, kahit ano naman, sa bubong, ang siling, isang nakikilaw, isang pagkakin, at imadam, minamahal, kuragsoy, na namin ko. Ang siling, isang nakikilaw, isang pagkakin, at imadam, minamahal, kuragsoy, na namin ko. Okay, thank you. Turagsoy. Thank you, Sisi. May turagsoy. Parang turagsoy sa amin. Ano yung parang yung balahibo or buhok na tindig. Turag. Ayan. Sige. Tugang Eugene. Hindi naman nakakanta. Sige. Tugang Eugene. Go. Nakamute ka. May message pala ako. May message pala ako. Nasaan? Ako, nabasa mo ba? Dahil mo na mahiling. O sige lang, mamaya na. Ayan na. Oh. Sige. I shout. And thank you so much sa support ko guys. Ayan, para sa inyong lahat. Ate ko din. Joy Cubs, Japit Ninyo. And Akyat Bahay. Ayan. BNC. Shout out sa inyo, BNC. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwingan, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok niya rin dibdib. Kahit nasaan man, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Luluboy litaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lahat lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mo anong sarap, agoy yung mga matang nangungusap. Alright, pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili, sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog lilitaw ang buwan at araw,
patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Thank you. Host, back to you. Damonggol! Oh, may galang shoutout. Biglang sumigaw ng Damonggol eh. NWRI TV. May Nagulat ako doon. Doon na sana kami, kaya lang may extension kasi nandyan si Tugang Eugene sa bahay niya. Ayan, Ilocano and Waray TV, may galab shout out. Magalang shoutout, Ilocano and Waray TV. Welcome. Ayun, type kang kasa para madikitan kita dyan. Ilocano, pero parang babae siya. Ilocano and Waray TV. Waray na, Ilocano pa. Oo, waray, biray ni miray. Ang sarap may kumakain na isa. Madaya yun ah. Brownies. Saka si Antiko din. Madaya yung dalawa. Butas pa, para hindi ako Bigyan nyo naman si Japit, diba? Uy, Waray TV. Ilocano, Waray TV. Uy, kadikit ko na siya. Kadikit na kita ko. Uy, Idol Japit. Thank you, Tugang. Eugene. Pasyal ka lagi. Kailan yan, Japit? Kailan? Pag hindi ako busy, gagala-gala ako. Okay ka lang, Nak? Wala na akong Sunday. Wala daw ano? Sunday? Wala kang Sunday. Kasi weekdays ka na nagla-live. Oh. Sige lang, Baka kunin ko na lang itong Friday. Sige lang, Japet. Enjoy lang, ha? Enjoy lang. Huwag pa-pressure. Hindi naman. Baka mamaya niyan, wala ka ng tulog. Hindi. Ayan, thank you. Thank you, Tugang Eugene. Ayan, next, anak! Yes. Ready ka na ba dyan? Hindi Ako agad. Pwede naman. Sige na. Ilocano Waray TV. Dan, dikit na rin sa'yo. Gwapa. Ayan, baba ka lang. O pwede naman go to channel mga Tugang. Sa gustong dikitan si Ilocano and Waray. Sige na. Tika lang. Okay na. Hindi ko talaga. Iba talaga yung ano ko. Tapos ang... Hello mga Tugang. When I'm by myself watching the time, I never think about all the
be stronger, but oh, just as I want to know I could feel your emotion. Wait, just G-time. It's pulling me back to love you. Oh no, God, I'm not being around just a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading around just a little. She played the piano in the dark. Tingin ko sa palakpakan, guys. And hold me close like in my heart. Bago chinilas ko you play the melody. Want to turn the tears apart. The silence is broken. No one has spoken, but oh, just as I want to know, I can feel your emotion. Just putting me back to love you. Oh no, God, I'm not being around just a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading around just a little. And she played the piano in the dark, in the dark. Ilocano and Bright TV may nagsana. Silence is broken. No one has spoken, but oh, just as I want to know, I can feel your emotion. It's pulling me back. Wait, binabayang premiere ko, guys. To love you. No, no, God, I'm not made of mine. Just a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading around just a little. No, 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 keep on reading around just a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading around just a little. She plays the piano in the dark. Tingin tayo sa palakpakan dyan. That's the next song. Paborito to ni Ninang. Night slowly closing in, and I feel so lonely. Touching it, kissing on my skin. I pretend you still hold me. I'm going crazy, losing sleep. I need to find a way to live over here. I can't believe you're gone. You will cross the street now. Wherever you go, I'll be with you. Wherever you want, I'll give it to you. Just me. Wherever you need someone to lay your heart in air. Mute ka, Tugang. Anong nangyari? What happened? The flame
Yahoo! Ilocano and Waray TV dyan with Chicos Alright. Shout out, yun lang. Ayan, malas. Nalubat yung biik. Yenas. Ano ba naman? Continue. Go. Nalubat eh. Rinig ba? Narinig na. Nalubat eh. Continue. Watching shadow from across the wall. Ate Connie, feel so running. I wanna run to you, Di ko nakapagbayad ng kurente. Just can't stand up the bottom apart. Can't just through this man across my heart. Over here, you're speeding. You learn to crush your weakness. Wherever you go, I feel with you. Wherever you go, I give it to you. Wherever you need someone to hear you hold me never. Remember after the fall, after all the rain, I will bring you losing sleep, and I'm too far and away too deep. Over here, you always speed around. You're the world to be now. Wherever you go, I'll be with you. Someone to me. Wherever you go, I give it to you. Wherever you need someone to hear you hold me down and run. Remember after the fall, after all the rain, love will be the flame. Love will be the Wherever you go, I give it to you. Wherever you go, I will with you. Wherever you go, I give it to you. Wherever you go, I give it to you. Wherever you go, I give it to you. Power. Ayan. Thank you na You're welcome. for the Mongol. Bago natin yung channel. The Mongol TV. The Mongol TV ba? Bakit Binago ko lang, Ninang.
Oo, damunggol. Total, puro damunggulan nandun. Di damunggol na lang. Yan, welcome natin, Tugang Connie. Ate Connie! Galing pang Mars yan. Shoutout sa bago. Hello everyone. Ang saya ni Auntie Hello Colette, sa lahat ng co-host. Oo, nandito sa taas. Thank you. Hello, Kumakain yung isa everyone. At sa lahat ng viewers ni Guwapa Bicolana. Mega love shoutout sa inyo lahat. Alright. Cancellation tayo. Mamaya. Naka-cancel na ako. Bago ako umakyat, na-cancel na yan. Hindi, naka-ano siya, uncheck. Tugang. Ako okay na siya. Oo. Hello, Kano and Waray TV. Alright. Wait lang. Hindi ko alam na kung sino. Auntie Codette, ready ka na, Auntie Codette? Hindi, kayo muna. Kumakain ako. Nabuburing ako eh. Kaya... Ha? Kumain na lang daw. Naboboring daw siya. Damunggol din to si Auntie Codette. Pasayawin natin si Auntie Codette. Alam mo, ikaw lang yung kumakain na naboboring. Ha? Kaya nga eh. Wala akong ginawa kundi manguya dito. Sana all ngumunguya. Sabi ni Kuya Eugene. Sino yan si Akyat na si BNC? Oo, si BNC. Kasi siya ang kasama ni Guwapa Bicolana kagabi. Yan yung logo niya at saka yung isang kape na with kapile. BNC. I miss you. It's been a while kaya, hindi tayo nagkita. Hey guys, di kita nyo naman guys si Ilocano. Hello, Japet Ninyo TV, Joy Cubs TV, Auntie Dikit Codette. ko na yan si Ilocano and Waray TV. Si Damunggol. Damunggol. Sinay-request Damunggol. Oink, oink. Bakit naman Ate Connie? Di ba Damunggol ka talaga? May extension ng ating live guys kasi nasa bahay si Tugang Eugene sasamantaan until 12 midnight sa Pinas. Until 12. Okay. Bernabe, Bria, mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan, Bernabe. Hindi kami Anong Bernabe? Bernabe. Oo nga. Hindi ako nakakamanuan nito. Bully talaga to. Buti na lang wala na si Ma'am Shing. Tulog na. Diba? Madam Pris. Nasaan na ba si Princess Magnifico? Ganun din siya. Madam Pris. Tsaka Rins Basa. Rins. Masamin mga Bisaya, grabe siya. Anong gusto mo magsalita kami Bisaya? Puro marites nandito sa taas eh. Nakikwentuhan muna tayo. Wala na si Ma'am Chi, tulog na eh. Si Madam Pres, tulog na rin ata. Ayan. Sakit ng ulo, pero nawala yung sakit ng ulo. Kaya lang, ang sabi niya kanina, ayaw niya na sa earth. Bakit ayaw niya na sa earth? Kasi, sa earth. Ewan ko. Ayaw na niya sa earth? Gusto niya siguro sa Jupiter. Punta po kayo sa lugar ni Ate Connie. Bapa, sabihan mo siya na sumama na lang sa akin sa Mars. Oo. Sa Mars. Mas maganda dito sa Sana all nasa Mars. Sana all nasa Mars. Pwede kayo sa Mars talaga kasi mga single kayo. Nandito kami sa Mars. Sabihan mo si Ay, sa single ba to? Baba na ako, Ninang. Uy! Talaga to sa Mongol eh. Ka muna bumaba. Ako single din ako. Single daw kasi, di baba na ako. Uy, ang single, ang alam ko lang na dito, may 1, 2, 3. Sino? Si Joy ba? Single ka rin, Joy? Hindi. Single din ako. Hindi ako makarelate, Ate Connie. Pag single. Hindi ka... Tumigil ka dyan, Damunggol. Ipapuntahin kita
Kantahin kita doon sa to. Gusto mo? Ako single ako nung pinanganak. Hindi ka ako makarelate kasi single daw. Ay, nako. Meron daw si Joy Cup. Mag-mute Ayun mo naman na. nun. Ay, sana all that. Ay, sana all Tawang-tawa my si dots, Ilocano. Tingnan natin. Sana all my dots, ha? Gusto mo bigyan kita tugang? Oo. Yan si Mariano. Ito siguro itong BFF ko na to, supportive. Pag sinabi kong sana all, sabi niya, gusto mo bigyan kita? Ganyan. May i-recommenda na naman yan. Sinabi mo pag damunggon, oo. Gusto mo? Kilala ko na yan si Ninang eh. Nawala na si ano. Lagi may nire-recommenda. Sino ba yung umakyat manay? Yung tuli? Because, para Kulang na lang, maglapag ng kontrata yan eh. Ayan, yung Lidl Channel, mega love shout out. Diyan sa Jam Chicos. Pwede naman. Jam with Chicos, doon tayo sa Pinoy Aticons. Oy, mahilig ka rin sa Pinoy Jam? Si Jam with Chicos, di ba? Diba? Doon daw kami sa Pinoy. Kasi daw yung Pinoy, ano tawag doon? Basta Tigasin daw. yung Pinoy. Doon tayo sa Pinoy. Maliit ang pikoy. Ay. Bakit mo dinagdag doon sa sinabi ko? Uy, nakakaintindi yan. Ay, sorry. Mali pala yung sinabi ko. Pilipino talaga mahilig sa tawanan. Si Kuya Eugene, di naka-emik oh. Mukhang maliit daw. Sino? Di ako. Alata. Sabi ni Jam with Chicos, ano daw? Maliit ang ano? Ano daw yun? Yung saba daw, yung saba maliit daw. Oy, chicos, diyan ka lang. Huwag manahimik ka dyan, ha. Papaliwanan ko lang. Jam with Chicos, yung maliit yung saging senyorita, yun daw yung maliit eh. No! Diba, Kasi Papa? yung nasabi naman ng inaanak ko, pang-baby naman yun. Kaya ganun. Kaya Ano? Pang 1 year old lang yung sinabi ko, ha? Hindi ko sinabing barakuda, ha? Sila, ayun mga gurang wala naman dyan baby, di ba? Kaya yung sinabi niya kanina, Wala. pang-baby yun. Maliit. Ano ba kayo? Ano kayo, ha? Baka naman baby damolag. Yung pamangkin ko, maliit ang pikoy. Hala ka man, Ricos, grabe ka. Grabe kayo. Sabi ni Chicos, naintindihan ko yun. Sabi niya, naintindihan ko yun. Ala si Japit to. Naintindihan mo, Japet? Naintindihan mo, Bisaya? Bisaya. Si Japit, naintindihan niya. Ay, parehas pala sa Bisaya sa sa Bicol ang salitang ganon. Magkahawig lang. Basta Dami kasing term niya ni sa Bisaya. Gusto mo baybayin ko lahat. Wag na. Sensor, PG. Wala, hanggang ko na lang tayo. May interesting Ilocano and Waray TV, di ba? At thank you, Nak, sa napasaya niyo ko, ha? Aye. Panga. Kaya yan. Hindi Akala ko ang balakang. Hindi ba? Kasi, ayan, bakit tawang-tawa si Nino? Oo. Ay, wag ka. Kasi kulang pa yung yung pagpapasayan ni Damunggol. Ano ba yun, Ninang? Sabi niya. Ano ba yun, Ninang? Tuturo ko sa'yo para malaman mo. Papa J Vlogs. Maliit ang paa. Papa J Vlogs. Hello. Tuturuan kita ng mga Bicolana. Diba? Okay. Tawa sa auntie ko dito.
Oh, hindi na siya boring. Hindi na siya na boring sa kakakain niya dyan. Anong Ay, kinakain bakit mo? din yung Ate kasi Jet? kapansit, Ninang? Sabi, pansit nga dyan. Tulog ka pansit. Akit ka ang din eh. question Dali. ko, ang question ko ganito, Tugang Eugene, Aha. naikos kasi Bicol ito. Ano naman sa Bicol ang sa mga darakulang tao or kagaya ninyo? Ano ang Oh, Darakula. darakula. Ano? Ayoko nang Eh, di Rakula din. Ano yan? Damulan. Uy, wala akong nagtindihan. Iwan ko sa inyo. Ay, Connie, ano bang gusto mo? Ah. Darakula o Pikoy? Ano yun? Ano yun? Pakulog Iwan ko ako sa inyo. lang sa baba. Oh my goodness. Ano ba? Tawang-tawa si auntie ko dito. May nahulog ba? Wala. Sumasakit na yung bato ko sa inyo eh. Ito, basahin ko. Makulog sugot. Makulog. Ano raw? Si kapansit na Hindi ko munggol din nasakyan eh. talaga. Alam niyo, hindi ko nasakyan. Kayo lang. Ay, ang sinasabi kung anong gusto mo. Sabi Taga-ibang planeta ka kasi Ate Connie. Ay, Con, ano Palibhasa, ba gusto mo, taga-Mars Con? kasi ako eh. Malaki o maliit? Kahit ano. Kayo? Basta lang ko. Basta buo. Oy, magsitigil na nga kayo. Jump it, chicos! Yahoo! Sasakit naman. Dito patay tayo. Sumakit ka pala. Kinig ko pa. OMG, translate pa rin. Okay. Ano ba yan? Agoy. Ayaw ko Buti sa nga yan. inyo. Wala, sandali. Makulog sugok ko. Igdi lang ako sa baba. Ang sugok ko. Napitik na kaya yan ni Manay Sara. Ano yan? Puti o ano? Ito. Si kapansit daw, sabi ko, Ate Connie, masakit siyang ko sa baba lang ako. Sa baba ba ng tiyan mo? O ano? Pero tingin mo kapansit kung saan ang masakit sa iyo, yung baba ng tiyan mo, ano? Sige, bahala. Taas na dyan mo sa baba. Taas o baba. Sakit pa nga ako. Ay, sabi ni, green joke pa more, mga tugang. Wala silang ganito. Parehas daw. Sabi ni kapansit, parehas daw. O sana all parehas. Kanina 10 lang nanonood, o biglang naging 16, no? Kayo dyan, uy. Nabuhay na ako. Palaban talaga tong si ate ko. Ay! Wag kang magano. Yun ang gusto. Walang pinipili si Connie. Pwedeng maliit, pwedeng malaki. Ay, wala bang pinipili yan? Wala! Hindi ba sabi niya kanina, kahit ano, di ba? Delikado. Delikado daw, sabi niya. Alam mo Ang importante din ang importante din, Connie, matigas ang dila. Matigas ang dila. Paano na pareho na kami, matigas ang dila, 'di ba? Ang pag nagsasalita ng Madam Press, 'di ba? Iba 'yun. Iba 'yun. Okay, wag kayong hindi na umiimik si Japet. Ay, si Japet. Si Japet. Wala Ano? sabi ni Japet. Naintindihan daw ni Japet eh. Ano na kami? Naintindihan nga ni Japet, pero medyan pa si Japet, kaya wag kayo dyan. Siya makulog ang bunay-bunay, tay pasintigwar ko. Ano yun? Sabi ni Papa J. Oy, kapansit, pumunta ka na kay Papa J. Pasintigwar ka. Lalagyan lang yan ng cross. Dadalhin sa albularyo. Albularyo? Oo, tapos ang tigwar eh.
Patawas tugang. Pasantigwar sa Patawas. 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 Tawas yan, pag Okay. santigwar. Oh. bakit Wala kasi yan sa Mars eh. ano nangyari sa inyo? Tawas ka kako. Na ito na, kumbaga nanuno siya. Nanuno. Agay. Yung Itlog daw. Ano yun? Ano yung sinasabi ni Ilocana? Ilocana, ano, right TV? Itlog daw. Si Kapansit to, langatong da. Ano yun? Langaton lang bulong tapalan. Abaan ng gatol. Agay. Wala na talaga ako naintindihan. Iwan na lang talaga. Iwan ba? Nasa tugang ka eh. So, kayo, pasensya na kayo. Nandito ako sa Mars. Hindi ko kayo naintindihan. Paborito yan ni Kuya Eugene eh. Abaan ng gatol. Dinailan daan. Ano ba daw? Tapalan daan yung dinailan. Tapalan yan. Marahin na Sama ng amoy niyan, Kon. Na-imagine ko si Ate Connie, puro na question mark ang ulo niyan. Hala, bakit alam mo, Nairikos, na puro question mark? Kasi hindi ko naintindihan eh. Mga malalalim na Bicol yan tugang. Malalalim na. Kaya nga. Ano yan eh, Bicol yan eh. Basta, naintindihan ko lang yung tapalan, tapal yung parang cover. Oo, tapalan. Anong kakabiran niya? Yun lang ang iniisip ko. Anong kakabiran niya? Kapiran daw yun ng ng alamang. Yung alamang na yun, nakakabiran. Hindi na tinatawag sa amin. Parang hala si Ate dito, grabe ang tawa ni Ate dito. mabaho yan. Kumbaga sa mabaho talaga yan. Mabaho na ulam. Ano ang mabaho? Ano? Ayun yung parang hindi ka naghugas, Connie. Bakit hindi naghugasan kako kaya mabaho? Ano ba? Lintik na yan. Maghugas naman ay. Sila pansit. 3 araw daw walang ligo. Ano kaya? Diyos ko po. Ang liguhan lang. Outside ko lang bukan yan. Ay naku, ewan ko yun. Abaan ng bata. Si Ramsana. Lagi tarok ko eh. Mega lang siya sakit sa panga. Ito rin si Papa J Vlog kung nakisali. Dinainan talaga. Ay, nako. Diyos ko, hugas-hugas din si Ramsana. Ay, nako. Ayoko na talaga. Uy, masakit na. Ayan, sige na, kantahan na tayo. Ay, kanta na. Hindi ko na kayo masakyan kaya tahimik na ako din yan. Kasi alam kung ano yun. hindi na ako nakatindi. Hindi talaga. Kaya hindi kita masakyan eh. Naluluha ka na. Nainggit na nga ako. Naluluha-luha ka na. Diyan ako hindi. Kasi yun dinailan. Diba? Parang yung babae daw na hindi naguga. Ha? Ano lang yun? Hindi ko makikita yun. Gapa. No, pag hindi nahugas siguro. Ay, iwan. Anong amoy nun? Hindi sa amin trabaho. Pero ulam yun. Ulam. Special ulam. yun. Sa taga Bicol. Masarap yun. Mayroon dito sa bahay. Pero hindi ako nagluluto. Galing pa sa Ayun, yun ang dinailan sa amin, special. O, di ba? Ay, sakit sa panga talaga. Hoy, JJ Vlog. Anong nun? Recados? Anong recados nun? Pinabulok ng mga seafoods. Ganon. Tapos gagawin siyang pang... Tapos lagyan mo ng kamyas. Oo, gata or karne, sili, ganyan. Hanggang sa kapitbahay mo, amoy yan. Oo. Kahawig ba ng pagkain sa sa Pampanga, yung binuro? Ay, hindi ko. Parang yan, ang kaamoy ng bagoong.
Oo. Malala sa bagoong. Oo. Ang amoy. Parang si Kuya Eugene, Ah, bagoong. kung amoy ng bagoong, hindi naman yun kasi kumakain ako ng bagoong na isda, Oo. bagoong isda. Parang ganun, Masarap yun. parang ganun po ang amoy ko pag hindi ka nagugas ng 3 days. Ang tanong, kinakain nyo rin ba yun? Oo. Ay, hindi. Kunyari, hindi na. Aba. Okay. Ang unang sagot ang doon. Ang unang sagot ang doon. Tatanggapin. Hindi. Kahit Sabi ako, mo, hindi na. Hindi. Sabi mo, kainin. Sabi mo eh. Hindi. Si Kapansit may sinasabi. Ano? Amoy Amoy Ray Bumanoy. Pare, bakit ba napunta dito na usapan na ay? Ay, iwan ko sa kanila. Kanina kasi kumakain ka daw, na boring ka daw, Auntie Godette. Kaya yan. Ay, tama Oo. na. Ganyan kasi para natawa. Ayun kaya mga tao dyan sa baba, tingnan mo, tawa ng tawa. Saan ka niyan? Kanina, masyadong stress yung mukha ko. Tapos, Bakit ka na-stress? Napagod yan Kaya kagabi. na kaya mahigit ako nakatulog. Kaya, Sabi ni Bian Balasa, kumakain daw siya nun, kaya masarap yun. May second emotion sa iyo, Kuya Eugene. Sabi mo kasi kinakain, di. kasi alam ng mga Ayun. taga-Bicol yan. Kasi nung isang araw, si Papa J Vlogs, ulam niya, dinailan. Si Rams, ano? Miguel, shoutout to Miggy Arms. Thank you. Oy, na si Miggy Arms kasi parang, alam niya din yan. Tawa siya ng tawa, si Miggy Arms. Sige, Tugang? Sino ba? Ready ka na, Tugang, Connie? Sakit ka pa nga? Ako na ba? Daldal kasi ako ng daldal. Hindi kami kakanta ni Tugang Auntie Codette. Si BMC, sabi niya, isa lang. Kaya, ayun na. Ay, tawag ng Auntie Codette. Ayun, sa inyo dyan. Mag-stereo na ako, guys. Parang lasing si Auntie Godette. Nalalasing ako sa katatawa dito. Ang batok ko sumakit na. Ayun na, ang puti na ni Ate Connie. Maganda yan, Auntie Codette, para hindi ka na bored. Yan. Yung nga lang remedy ng Para sa lahat. Naantok na si Jado. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto pintig ng puso, ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Rosemary, may galap shoutout to you. The Mongol TV. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng pusa aking puso pagkat nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay.
Official, Ilocano, and Waray TV, Papa J, Vlogs, Auntie Codet, Guapa Bicolana. Thanks for watching. And who else? TV, thank you so much for the applause, guys. Sige, Back to you. Togang Connie, thank you. Ayan, next You're na. Next. welcome. Joy Cabs. Tugang Eugene. Ikaw ba? Sis, Joy? Ready ka na? Wala na si bumaba na ata si Hello? Ay, Yes. nandiyan na. Andito, anak Nandyan pa si Joy, nandyan. Sa mga kanyo, green joke. Alam mo naman mga tugang. At saka Ang weird. tapos, ay, Baby, sorry, Hindi. nagpan ako. Ano ba? Naka-echo. Okay lang. Ito, last song ko, sis, na kasi magluto na. Sige. Walang problema, Sisi. Ayan. Tsaka naka-live ka talaga. Di ba? Bring fun to your life. Wala, sis. Mayang nahunlak para sa mga Bisaya. Ingon sa ginilo karon kining kalagko. Daw na bilang ko intang sa usa kadamgo. Wala na masayo kung unsa ang angay buhato. Hanom ka ba kasilagan ka ba papalimtan na lang. Ingon sa gihaya karon ang akong dalamhan. Wala na'y umoy bisan yunay kining malatian. Gani sa luha ako intang napuksan. Wala na'y kahong kining dugan na magkagutan. Nurugno na gunog na hunlak ang akong himaya. Nahugno na gunog na hunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaluy ako nga gibutian. Walay ko kaluy ako nga gikalikan. Ay na ang gumanga kanhipunod sa kudyaka. Patay na ang pagbating na lungsan sa mga luha. Aray, kanak wala na'y bili, kining kinabuhi. Sukad ka na gudbi ka na ko, akong pinili. Sa kinilugan sa hilong nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang dugma nagkanditun sa kudyaka. Patay ng pagbating na lungsan sa mga luha. Ganda ko wala na yuli kinabuhi. Sukat ka ganda ko akong pinili. Musa inindugan sa hilong nangandoy na lamang. Nangandoy na matapos na lang. Thank you. Bye. Paita po na ng song, oy. Thank you and everyone who ay mag-leave na kasi magluluto po. Thank you, Joy Cubs. Thank you. Bukas live. Guys, may LS bukas. Ganda ng Bisaya.
Bisaya. is kumukas. Birthday ni Jacob's TV. 7 years. Anong oras start nun, sis? Anong oras? Juan, sis. Rio tayo sa 12 o'clock, sis. Netherlands time, 6 o'clock sa Pilipinas. Okay. Sige. Lovely, sweetie. Hello, sisi. Mega love shout. Bye-bye. Hi, sweetie. Lovely. Thank you. Ayan. Tugang Eugene, kau and sunod si Japet. Sige. Sige, Manay. Gapa, bukas na ba yung ni Joy? Oo. Hala ka man, hindi pa ako nakapag- may second batch daw. Para sa mga Bisaya dyan, mga Bisaya, mga Bicolana, para sa mga Bisaya. Nalakay ko, ang kinabuhitan, kalibutan, agoy, kadulay kasakit, o kalipay, happy sweetie, dunay kapangyasan, o kalumpusan, apan kining tanan, tagsuway lamang, kapakit di ay, ikapalan, isa ko, kanunay ang ilang, kining dugha, way kasuntungan sa mga kasakit. Rosemary Official, luhaday saksi, pining tanan, ay naangkot sa kasakit. Nagibati karon, pining dughan, itawan na piling unos ing kinabuhi pagkapahit di ay agoy-agoy ning kapalaran kanunay paghina piling duman way kasunduman sa mga kasakit, luhaday saksi, piling tanan, ay naangkot sa kasakit, nagibati karon, piling dughan, intawan o manan, piling unos, ing kinabuhi pagkapait di ay di kapalaran kanunay maghila piling duka way kasunduan sa mga kasakit buhaday saksi, piling tanan, may kasumbungan sa mga kasakit, luhaday saksi. Nining Alay! Naintindihan mo? Ano ibig Grabe. Wala daw masumbungan, walang mapagsabihan yung hinanakit niya, ang sakit ng puso. Ganon. Pero si Tugang Eugene, kinanta niya yung Bisaya. Naintindihan mo ba yung kinanta mo? Oo, may taga-translate sa akin yan, si Inday. May taga-translate daw. Si Inday. Sino kaya si Joke Inday? lang. Tugang niya, Tugang. Shout out. May taga-translate pala siya. May translator siya. Friend na Bonggay shoes. Bisaya. May translator, ha?
Ayan. Ay, Asan ka ba lovely, niyan? sweetie. Kumusta ka naman? Kamsak kayo na. Pwede ko nakikita sa mga Hain ng utlanan. Ano ang title no? Ay, ng utlanan. Hain ang utlanan. Oh. hain. Hain ng Oo. kain. Saan daw ang hangganan? Uy, parang hain. Nasa in sa amin. Hain na. Oo, Hain. saan? Nasaan? Oh, nasaan? I'm fine po. Saan? Okay. Yun Thank you, yun. lovely. Saan? Oo. Lovely, sweetie. Thank you for the thumbs Hi, up. sweetie. How are you? Sweetie. Hi, sweetie. Oh, ay, naku. Hihi, sweetie. Talaga po si Kuya Eugene. Naku. Bakit na naman, Connie? Ano ka ba? Sana may Wala. Sweetie. Oh, ganyan. Si ate ko dito, tawa ng tawa. Ate ko din, anong Oh, pangalan bakit? ninyo? Si Japit na ba? Gwapa si Japit na? Japet na. Try ko. Japet! Sige. Ito na yung last song ko. Oh, sige, Sige. Japet. Thank you sa pag-stick, Matutulog Japet, na ha? ako. Sige, Ay, Japit, sige. mamaya na tayo matulog. Ikwentuhan pa tayo. Mamilinda pa ako bukas. Sige. Junjin talaga si Junjin. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Naimukin ba? Pinigin ba ng kasalanan? Alam mo na kung bakit ka nagkaganyan. Lumulutang nasasayang ang buhay. At ang hindi binubuluhan iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kagad sumusuko? Kunting hirap at kunting pagsubok lamang yan. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong dabang? Natutulog, nawawala ng pag-asa. At inisip nga natutulog pa. Natutulog ba? Diyos, natutulog ba? Sikapin mo, piliin mo, di bayan ang iyong puso. Dahil ikaw ang tayo bukas. Sana akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat pa ba na ikaw ay maghihintay? Imukin ba, pinipin ba ng nasaan? Gawin mo na kung ano narapat. Nagsikap ka, nagtiwala sa may kapal. Nagkahanap sa malalagay mo. Hinintay ka lang, kaibigan.
Sikapin mo, pilitin mo, di ba yan ang iyong mundo? Nanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Daan ang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga. Sa kanya. Thank you, Japet. Thank you sa pag-stay, Japet. Thank you. Good luck bukas ang iyong premiere. Ay, live bukas. Ayan, may live po yan Hindi si... ako mag-live bukas. Ay, hindi. Sunday. Hindi raw Sunday. Hindi. May Ayan. Weekdays lang. Sige, sige. Tumayo yung balahibo ko kay kay Japet. So, hindi po kadikit ni Japet, guys. Ayan, binababa ni Nightout na. Thank you. Puntahan yung monetized channel, bagong monetized channel, all the way from Davao. Kapitbahay niya si Digong. Our president. Ikimusta mo kami ha. Ron Season Vlog. Hello, mega love shout out. Thank you, Sisi Love. Hey, Ron! How are you, Ron? Ayan, love you, Sisi Love TV. Ay, guys, lagay lang kayo sa... Miguel, shout out to Ron Singson Vlogs. Thank you for coming here. Thank you, Ron Singson Vlog. Thank you, Jupita, for that song. Thank Mayaman you. yan si Ron. Kilala ko yan eh. Ha? Si Ron, mayaman niya, kilala ko yan. Thank you, Kapit! Kapatid ni Ted Borja. Kapatid ni Ted Borja yan, si Ron Singson Vlogs. Ano ka ba? Pamangkin ni Tabit Singson yan. Okay, sige. Ay ko, Nak! Nairikos, nandyan ka pa ba? Nairikos. Ay, tulog na si Damonggol. May kausap ka? Sige lang. Salita ka lang dyan ako, nandyan. Nasa Pluto yan. Si Damonggol. Damonggol. Nasa Pluto pa to eh. Tulog Sige, na. ako na. Tulog na kaya? Ayaan mo lang siya dyan. Mag-stay dyan. Ayan. Sige. Kanta tayo. Auntie Codet, huwag kang tawa ng tawa dyan. Kanina pa yan. Alam mo, marami na yung gasat yan. Masakit sa panga, Auntie Codet. Ha? Oo. Sa pangalang ba? O sa balakang din? Ito ba? Hindi ba? Batok. Batok. Alam mo ba pa? Kay Auntie Codet, batok. Tapos sa akin panga. Sa iyo balakang. Ano to? Eugene, tuhod. Ano ba talaga? Tirang talaga, no? Sige na. Ayan. Ciao! Hello, mega love shoutout. Ciao. Ciao pala. Ciao, Olandi. Mega love shoutout. Sige, Sino yan si bibi ko? Si Kuya Eugene yan, oh. Bibi ko. Bibi ka. Hindi yan si Eugene. Hindi ba? Ciao, mega love shoutout. Thank you. Salamat. Si Papa Bear may live. Nagtamsak lang ako. Hindi ako nag-type. Ayan, para sa inyo. From April Boy. Ano? April Boy? Hala, iba. Kakaiba talaga to si Gwapa ng tirada eh, ng song. Hoy, sige. Para sa'yo to. Sana dumating itong para sa'yo. Sige. Ay, Papa J. Sige, thank you. Ano kaya yung song na yan, no? Na-curious naman ako. Tutang Connie. Ciao, Holandio. May galab shout out. Ayan, kakababa ko lang. Sige. Ayan, para sa'yo to. Sige, thank you. Magmula magila damang kong
Sana all tunay na pag-ibig. Magmula makilala ka, damdamin ko sa'yo'y ibang-iba. Sa paligid ko ay iyong ganda, nabuka ang tunay na pagsamba. Nangarap ako kasama ka, kita mahagan na umayaka, maging sapat ay kasama ka. Ito ba ang tunay na pagsamba? Kahit sa tingin, minamahal mo ako, minamahal sa dami ng kasama. Iyong lamig, init ng aking halik, mamahal na kahit miss, ito na ang tunay na sige lang, sabihin ko. Kahit sarap tingin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang kasama, iyong lamig, init ng pagmamahal sabay tamis. Ito na ang pag-ibig. Eto na lang ito. Thank you sa kinos, ma. Thank you guys for staying. 16 viewers. Thank you. Wow, thank you. Ganda nung song. Pero sana nga tunay ang pag-ibig. Oo nga, may tunay naman talaga dyan. Ilang natapat sa... Welcome! Ako, Mami Oo Aura. nga, may tunay naman talaga dyan. Sige, yun, nakakita ako. Oo! Tanungin mo si Chisa. Hello. Oy, Mami Aw. Naririnig mo ako? Ayun. Yes. Narinig ka namin. Loud and clear. Ay, makikimaw-aw rin ako. Yes. Kasi may nag-iingat. Dalawa pa rin ako. Ante ko di, tama ka nga. Putol-putol. Parang nag-alinlangan ako kung tunay talaga yung pag-ibig na yun. Kasi putol-putol eh. Tama ka nga. Joke lang. Parang alinlangan ako kung tunay talaga yung pag-ibig na yun. Mami Aw, parang may mayroon naka-open na Oh, baka si Cellphone gamit ko. Mami Aw, may naka-open ata na yan. May naka-open si Mami Aw. Siguro baka yan. Ay, Ginger B! May galaw shoutout. Hello. Ninang, maglasong na ako, Ninang. Oh, sige na. kanina pa kaya pinapakanta ka. Wait lang Nag-ano kasi Mami ako. Aw. Nag-CR Nakatulog ka? emergency. Sumakit chan ko eh. Oh, yan na Mami naman. Aw, salita ka, Mami Aw. Ano kasi ako. Nag-CR Nakatulog ka? emergency. May Ako, may echo si Mami Aw. Wait lang, Oo, mumute lang meron muna na. si Mami Aw. Oh, ito na, maglasong na. Sige, last song ka na, nak. Naintindihan kita. Okay. Ano yan sabi ni Chichi? Baka naman daw, baka naman. Interview, may galaw shoutout.
kulay muna. Binak mo lahat, pati ang kulay ko. Ay, sorry, mali. Binigyan mo ng ngiti kahit bungi at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Kapag ika'y lumalapit,
sa harapan ng salamin. Maghihintay ng bawat bukas. Lahat naman tayo'y nagkakamali. Sinong di nagsasala? Kahit kung paano babawi sa pagkakamali, yun ang mahalaga. Sabihin mo na anong gusto mo, kahit ano'y gagawin para lang sa'yo. Sabihin mo na papaano mo Kuya Eugene. Ay! Thank you, Nerico sa. Mami Au. Parehong dalawang Ate ko song, din. ang ganda-ganda talaga. Bensi. Oo, ang ganda ng dalawang Hindi, song. may sinasabi kasi si hindi daw maalala ni Ninang. Hindi mo maalala yung mga kantang yan, Ninang? Ha? Kasi nga, nag-review ako. Last time, di ba? Hindi daw maalala ni Pero, Ninang. sorry Hindi mo naman. maalala yung mga kantang yan, Ninang? Baka Yan yung kanta, na Ninang. Yan yung kanta mga Ninang, yung nag-ano kami, nagsagutan kami ni Chichay dati sa Kantahan, di ba? Kala ko, Yung nag-ano kami, nagsagutan kami ni Chichay dati sa kasi di ko gusto niya. Ako, sorry naman. Meron kasi si Ninang. May echo? May echo, nag-feedback. Wait lang. May echo tayo. Wait May lang, echo talaga si Mami Au. May echo ka, Mami Au. Wait lang, Mami Au. Tingnan natin. Wait lang, ha. Ayusin natin. Nag-feedback, tapos may May naka-open, Mami Au. May naka-open. O diba, sabi sa'yo din eh. Yan yung first time niya ko makita. Sabi ni Jamie. China all. Sana all. Diba? Oo. Naalala mo, Ninang, yung nagsagutan kami ng kanta? Oo, tapos, memorable pa lang song na yan. Good night na. Ay, memorable. Ay, memorable pala yung song na yan. Sabihin mo na kung anong gusto mo. O, diba? Wait lang. That time kasi, first time ni Damonggol na umakyat sa akin until end, na nag-stage talaga siya sa akin. Kasi hindi siya mucho tiempo, ano po yun yung... Lapida pa ako just dati, darling ko! Yes, darling ko, may galaw siya. Hindi siya matagal magstay sa live ko. Tigil na, sabi ni Chichay. Kaya, dito sa aking live stream, bahala na kayo, magmarites na talaga ako.
Sige na. Sige, good night na. Thank you. Thank Ay, you so much. good night. Ubada Sige, rin ako. sige. Bye-bye, Naricos. Connie, Bye-bye. Thank you Kuya so Eugene, much. at Good si night. Ate Good night. Nina. Night, Ingat Damonggol. lagi, ingat. Night. Ayan, Ingat Manay, lagi, just Damonggol. darling ko. Bye. Ingat Good lagi, night. Damonggol. Mag-ingat din sila sa'yo. Thank you. Mga ninong-ninang natin dyan. Ayan, bigyan kita ng jacket. Just darling ko. Thank you, Tugang. Wala nang echo ako. Sige, Mami Aw. Wait lang, Mami Aw. Ay, wala nang echo ako. Nasaan na si Mami Au? Si Au Plaza. Ayan. Bumaba na. Sige lang. Baba ako ng ano. Good night, Nak. Good night. Everyone. Good night. Jam with chicos. Good night. Ako Manay, last song na rin ako ha. Para kay ano to? Para kay just darling ko, okay lang ba? Connie. Wala ka. Basta kami dito sa Europa until magsawa. Until na mag-knockdown ako. Bahala kayo dyan. Anong knockdown? Para sa inyong lahat. Ano ang sabi mong knockdown dyan, Papa? Para kay Connie. Ay, thank you. Thank you, Kuya Yusen. Anong kuya? Nang tayo'y unang magkatagpo, kahit tanong ko ang pangalan mo, Connie B. Umibok agad itong aking puso. Ito nga ba'y pag-ibig na? Sabi ko na nga ba, kahit pagtapang o ang damdamin ko, chichay, hinintay ko ang iyong kasagutan. Ciao lang do, tinis ko ang mahabang panahon. Makamit ko lang, just darling ko, ang pag-ibig mo. Asahan mo, aking Connie. Ikaw lang ang pag-ibig ko, magpakailanman, hindi magbabago. Tibok ng puso ko'y ikaw pa rin. Pagtapang ko ang damdamin ko, hinintay ko ang iyong kasagutan, just darling ko. Tinis ko ang mahabang panahon. Makamit ko lang ang pag-ibig mo. Asahan mo, aking Connie. Ikaw lang ang pag-ibig ko, kapagkailanman, hindi mababago. Tibok ng puso ko'y ikaw pa rin. Saan mo, aking Connie? Ikaw lang ang pag-ibig ko, kapagkailanman, hindi magbabago. Tibok ng puso ko'y ikaw pa rin. Alright, thank you so much guys. Ayan, Connie B. Just darling mo. Sana all ang tinitibok ng puso ay ako. Ayaw mo ba? Ba't Aray ko po. Aray ko po. Sigwa pa ako natawa. Pwede ako request, Tugang. Yung Auntie Codet! Shout out Auntie Codet. Tugang, Eugene. Ayan na naman Oy, Manay. yung yung request na akin ka. Sa lawahan yan eh. Sa kanya lahat. Bahala siya sa buhay niya. Kung lahat. Ay, shout out sa 17 million is in the house. Yes, Arlene, what Beautiful soul. Thank you so Kuya much. Thank you Eugene, so much. nag-request si Gopa. Nag-request si Ano? Gopa. Akin ka daw. Akin ka. Ayan. Ron Singston Vlog, thank you so much. Hello, Ron! Oo, nadyan si Ron. Sige, Mami sige, Aw. isa pa. Ako na nagdan sa gustong akyat.
Sige, Mami Aw, salita ka nga, Mami. Hello? Hello? May echo po? May, ano, Meron pa, Mami Aw. May nakabukas siguro or cellphone Hindi, mo. yung cancellation niya. Wala, okay na siya, naka-cancel naman, tugang. Pero siguro may nakabukas. May nakabukas siguro or cellphone Hindi, mo. yung cancellation niya. Cancellation? Wala, okay na siya, naka-cancel naman, tugang. Pero siguro may nakabukas. May nakabukas siguro or cellphone Hindi, mo. yung cancellation niya. Cancellation? Wala, okay na siya, naka-cancel naman, tugang. Pa-close. Hello, DJ West Plains. Nagalan shout out. DJ West playing host. Hello, DJ West Plains. Nagalan shout out. DJ West playing host. Ito kang Eugene, ano, another song, yung last na, Big Light po. Sige. Big like po sa LS mo, my dear Thank you, host. DJ. Alright, thank you. Ang kulit nito ni Pillows. Ayan, para sa inyo lahat, guys, requested by our host. Bicolana Española, just running with you still there. Thank you so much for coming. Akin ka, di ka matutukso sa iba. Sa pag-ibig apoy ang kasama. Akin ka, kung di ka maaakin sa iba, sana ay maging tapat ka. Akin ka, Connie, akin ka, kapikutin, akin ka, sa lahat ng oras. Kung ikaw, Bicolana, magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. DJ West Plains, ikaw lang ang pinaka-iibig ko. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Handaan, hinamak ng lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Akin ka, just darling. Akin ka, Connie. Akin ka, Bicolana Española. Kung ikaw ang tikutin, magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. Sa puso, ikaw lang ang pinaka-iibig ko. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Napansin hunter, hinamak ng lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Akin ka, Aura Plaza. Akin ka, Paradise. Akin ka, just darling ko. Kung ikaw, just darling ko, magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. Akin ka, Connie. Akin ka, Atitude. Akin ka, Crispin Villanueva. Kung ikaw, mamiaw, magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. Akin ka, Connie. Akin ka, just darling ko. Akin ka, sa lahat ng oras. Ayan, thank you, tugang. Paborito niya yan. Kasi, Oy, Ayan. paborito nga to. Paborito ni Kuya Eugene yan. Oo. Ay, Trademark nako. kaya sa kanya yan. Akin ka.
Yung song na yun. Akin ka, Connie, ha? Ayan, kaya hindi pa kadikit ni Tugang Night Eugene. boat, wala ako love life. Ano? Ano daw? Ewan ko sa'yo, oy. Ano? Hindi, sabi ni Crispin Villanueva, night boat, wala ako love life. Ayan. Active challenge. Ayan. Ewan ko dito sa Nightboat din kasi ni Gupa Nagtatanong kung kumusta daw ang love life. Kaya ako hindi, basta ako, pagpapasok ako tapos tinatanong ako ni Nightboat, din man lang ako kasi wala akong love life eh. Mana sa may-ari niya, si Nightboat. Nung time na Mana. naglakas yan. Mana lang yan. Oh, di ba? Mana lang sa may-ari ang Nightboat. Oo. Siyempre, Marites. Para naman ma-share ninyo sa akin. Malay nyo, maging ninang ako. Ninang Anong isi-share ko? Wala ngang love life. Zero. Di ba? Walang love life si Tugang Connie. Ayan, parinig na. Ay! Manay, baka gusto mo pang magpakat ng isang singer. Sino? Si DJ Whis Plains. Ayan, may song cover. You decorated my time. Oo. DJ, come up DJ. Show your best here at Bicolana's Española's live stream. Paranyaki yan si DJ, Winston. Taga Paranyaki yan. Nagdodoble kasi. Nagdodoble ang salita. Okay na, Mami, aw! Nagdodoble ko yung salita. Okay na ngayon. Okay na. Tinanggal mo? Okay na, Mami Aw. Try natin. Doble siya, oh. Naririnig mo, pero kami wala na sa amin. Aba, okay na yata. Oo. Ay Try mo, siya. Mami Aw. Ay talagang okay yan, na, Mami. nagdodoble nga. Nagdodoble nga. Plaza, okay na siya ngayon. Or baka dyan sa end mo, or may isang tab kang na-open na hindi mo na-mute. Kaya ganyan. Hindi na lang, kung naririnig mo sa Pero dito sa amin, pero dito sa amin, okay siya. Wala na sa amin. Nagdodoble daw sa kanya, Gwapa. So it means sa kanya lang sa baka may tab na. Ayan, ayusin mo muna. Antayin ka namin. Tayin ka namin. Ciao. DJ, Sino sige. yun? Sino yung kumanta? Si DJ Whis Plains. Ciao, Kulandio, mega love shout out. Sige, kakanta mo Ang na. kulit. Si Kuya Eugene. Bakit? Ang kulit. Ang kulit nga niya. Kulit. Akan na lang. Ito para sa inyo. Kasi sakit sa panga. Sakit ang panga. Hindi ko ngayon. Gwapa. Sa akin yung panga. Hindi siya sumakit ang balakang ko ngayon. Tugang. Panga. Kasi yung bato kay Auntie Cadet. Umaagaw Yung sakit nga. ng panga, sa akin yun. Yung sakit ng balakang is yours, di ba? Sa'yo lang yan. Para sa'yo, sa mga DJ ng buhay ko, this is for you guys. So, DJ talaga. Kayo, yung mga nagpapasaya sa akin. At sa mga kumakanta na mga paborito ko, para sa inyo to. Sa mga may sakit sa balakang yan. Para sa inyo. Sakit sa panga talaga. Bakit panga? Hindi ba lang na ngayon? Lagi ay isip ko. Hindi na aking lalo. Siguro maraming nare-request sa'yo ang mga paborito ko.
you, Just Right. Thank you, Tugang. Kita sa iyo, Iloy. Hindi na. Kay Iloy lang. Thank you. Sa pagbabahay. Pakikita man tayo sa Send the nations in the house. Thank you for staying. Ako'y nalulungkot at nakikinig sa aking radyo. Salamat kayo na pakinggan ko. Bawal lang ang pera. Isipin nyo na marami namamahal nyo. Isipin mo na marami kikinig sa inyo. Sa boses na hinahanap, kayo na talaga ang idol ko. Isipin mo na marami namamahal nyo. Isipin nyo na marami nakikinig sa inyo. Sa boses na hinahanap, kayo na talaga ang idol ko. Kayo na talaga ang idol ko. Kayo na talaga ang idol ko. Ayan, dito sa mga dating ng aking channel. Thank you much. Salamat. Ayan. Deja ng aking live from April Boy. O, di ba? April Boy. Bakit nagpuputol ka, Tugang? Nagpuputol talaga ako, Tugang. Mahina siguro na naman. Mas Ilan? mainam ko, ano ba yun? Doon talaga ako sa channel ko ng ano yan. Kasi hindi ako doon, okay yung ano ko, signal ko dyan sa second channel ko. Pag nag-review ako, okay naman. Pag dito, hindi ko maintindihan talaga. Yan, okay lang. Sige, next na. Sige. Mami Sige. Aw, okay. Mami Aw? Mami Aw? Try natin, Mami Aw. Meron konti. Nagpuputol-putol, sabi niya. Ayan. Manay. Sige, Tugang Eugene. Good night, good night. Salamat sa pag-stay hanggang Tugang. Thank you. Si BMC dyan lang yan. Thank you, Kuya Eugene. Good night. Sleep well, Tugang Eugene. Thank you, Tugang, para makapagpahinga kasi lagi tong kulang tulog. Sige. Good night, Tugang. Tugang, Auntie Kodit, gusto mong mag-live? Para maka-WH ka? Sa yung channel. Mami Aw, ready ka na, Mami Aw? Mamaya na lang, mamayang gabi, pakainin ko munang matanda. Saan daw mag-live? Baka ang inakala niya sa FB. Hindi, pwede naman ako pwede naman tayong mag doon. Ako mag-umpisa, tapos Sa FB. Sige. Ayan. Mamaya, pahinga ka muna. Walang pahinga. Ayoko magpahinga. Ayoko Sige. Mauna muna kayo dun ha, kasi magluto pa ako. Naayos ko pang computer ko. Sige, Mami Aw, sige. Tugang Connie, ready ka? After nito pa ha, magluto muna ako ng ko. Okay, walang problema kasi ako marami pagkain. Magluto pa. Kasi hahabol na lang ako dun. Hahabol ko dun. Ate Kodette, hahabol ako at saka Guwapa. Hahabol ako dun, ha? Walang problema. Mamaya. Sige. Tugang Connie. Guwapa, alam mo, ako na ba? Ba't ako naka-flex? Ikaw na. Anong alam mo? Sige. Wala akong alam. Ha? Kwentame. Ay, tell me. Hindi, ang tinutukoy ko is yung yung audio mo, putol-putol. Bakit kako?
Hindi ko alam, kaya nga every time na kagabi ni-review ko yung live ko, okey naman siya. Sabi ko, bakit 'pag hindi sa main channel ko 'pag Hindi, maganda naman do'n sa ano mo, do'n sa kabilang channel mo, yung ikaw lang mag-isa. Maganda yung ano mo, nandito audio mo lahat, nandiyan si doon. Papi nagko-computer din, nakagamit din kaya lahat Kaya oo, pala. Okey, okey. yung mga bata. Mahina yung net mo siguro kaya gano'n. Ayan mo na. Sa Sige ako na kumpanya ako muna. nanonood Isang eh. song lang, 'di ba? Sige, sige. Okey. Naman, uy. Ito naman. Baba na po ako, sabi ni Aura. Bakit hindi pa rin ba naayos? Bye-bye, Aura Plaza. Thank you for getting on. Ganyan din ako dati, di ba? Mahirap na. Oo. Yung sitting ata, sitting. Ang laki ng mukha ko dyan. Doesn't matter, maganda pa rin. Pag-ibig na naiiba. Thank you, ate. Pagmahal na alay mo'y walang kasing ganda. Wala nang hahanapin pa. Lahat na yata'y nasa'yo. Pagkaasahan mo, hindi magbabago. Ikaw ang aking pag-ibig. Pag-ibig mo'y langit at kailan pa man ay di kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka at di mawawala kailanman. Tayo lang dalawa. Puso at damdamin ko ay tunay na para sa'yo. Ikaw lang at walang iba na iibigin ko. Maglaho man itong mundo, ako'y parating na sa'yo. Di ka iiwan, yan ay asahan mo. Ikaw ang aking pag-ibig. Pag-ibig mo'y langit at kailan pa man ay di kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka at di mawawala kailanman. Tayo lang dalawa. Baby loves, big love shout out to you, Ginger B. Ikaw ang aking pag-ibig. Pag-ibig mo'y langit at kailan pa man ay di kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka at di mawawala kailanman. Tayo lang dalawa. Tayo lang dalawa. Tayo lang dalawa. Alright, thank you. Back to you, Gupa. Hindi nakakanta ha. Sige. Ha? Dati lang naman nandyan, 13 million yung iba naka-BG na. Thank you Tugang Connie. Hindi na ata kakanta si Auntie Codette kasi magluto na yan. 19 kaya? 19. Magsabi ka lang Mami Awa kung okay. Oh, try. Try mo Mami Aw. Sayang naman kung kailan maaga si Mami Aw natapos sa work. Eva Yosores, may galaw shoutout. Mami Aw. Eva Yusores. May galaw shoutout. May galaw shoutout to you. Baby loves. I-try natin to And Ginger B. Thank you so much.
Itong ano. Di ba dati nadudoble din ako? Mm. Kaya hindi ako nakakakanta. Doble-doble ka rin. O anong Kaya course mo? hindi kailangan yung ano kasi yung ano, yung stream ay naka-off, yung StreamYard lang ang naka-on. Yun ang So you mean naging cause. Yeah. Junior Malsi Vlog, hello. Junior Malsi Vlog, oo. Plok-plok na po. Ano yung plok-plok? Plak-plak. I-try mo. Si auntie ko dito. Try mo to gano'n. Off mo yung main Inaayos ko StreamYard. lang po. Doble pa rin. Sige lang, Mami. Ate Aura. I-ex mo kaya yung saan yung LS ni Guapa. Ang itira mo is yung StreamYard mo lang. Yeah. Yung Tanggalin mo kaya. Tapos yun StreamYard lang maiwan dyan para ano, hindi Hindi ka magdodoble. nadudoble. Try lang natin. Baka mag-workout. Ganyan ako dati eh. Yun nga, di ba? Ilang Oo beses nga. pinipindot-pindot. Di ba sabi mo na, Yeah. ano to? Parang nagdodoble-doble. Hmm. Ngayon, hindi na. Antik ko dit, no? Ano ka na? Hindi na. Tinuro master yun ka na, ni master ka Kuya na. IG. Yeah. Tanggalin, Mami Aw. Sabi ni Mami Aw. Mami Aw, di ba pagpasok mo, nandoon ka sa live ni Guapa? Yun, Sa tanggalin mo StreamYard. yun. Ang StreamYard lang. Kung nasaan tayo ngayon, tayo, Yun lang, yun. nakikita mo ilan tayo. 5 tayo, no? Yun lang iiwan mo. Kung saan mo nakikita yung picture mo at saka naririnig mo kami, yun lang iiwan mo. Yung isang tab doon, tanggalin mo. I-close na lang. Oo. I-ex mo yung saan kung saan ka nagtitingin ng mga comments. Yun. Dito ka na lang sa StreamYard mo mismo, titingin ng comments. I-try mo lang, Ate Aura, baka mag-workout. Naka-next tab yata si Mami. Oo, kaya nga, parang may naka-open na tab, tapos hindi naka-mute. Pwede lang naman naka-open yung another tab, pero naka-mute siya. Okay lang yun. Kaso, open kasi, kaya narinig niyan, dumodoble-doble. Ayan daw, sabi niya. Sige nga, mag-unmute ka, ha? Sige, Mami Sige, Aw. sige, try it. Hello. Okay na po? Ayan, okay na. Sige, pwede ka na kumanta. Try mo, Mami Aw. Na Hello. Ayan, sige, Mami Aw. Try natin. Ay, naayos din. Inalis ko yung inalis ko yung Yung isang tab, no? Sa YouTube, yung YouTube. Oo, yun yung nag-ano sa iyo, nagdodoble-doble. Ngayon, okay na. Sige, go on. Ganyan din ako dati. Mami Aw, para na-stress si Mami Aw sa Hello. Wala bang echo? Wala. Okay sa amin. Hello. Ayun. Meron ng echo. Yung microphone. Sige lang, Mami Aw. Okay Mayroon na. Okay lang yan kasi kakanta ka. Mamaya mo na siya i-off pag hindi ka nakakanta. Sige, Ate Aura. Go on. Take it away. Ako. Wait lang. Ano bang makanta? Yes, of course. Na okay na yung mo. Yung audio set. Siyempre, na okay na yung audio set mo. Mami Diba? Aw. 2 songs. Diretso ka na para Si Kapansit Hunter. Thank you. Kaya, tapos yun nga, inalis ko nga, sabi nyo nga, alisin ko yung isang tab. Ayun, okay na. Oo, kasi yun ang magdodoble-doble sa'yo, mako-confuse ka. Yun pala yun. Kasi late yun ng ilang minutes, seconds or minutes. Basta ganun. Malilito ka. Grabe. You're welcome po, ate. Pero pag live ko, hindi naman, okay naman. Oo, kasi doon ka sa StreamYard mo diretso eh. Pumasok ka sa StreamYard mo, so hindi talaga siya magdodoble. Ngayon, umakyat ka eh. Umakyat ka sa isang LS, so ganyan yan. Pero kahit
kahit sarili niyang LS, kung mayroong magkanta siya, kailangan pa rin i-off niya yung sarili niyang StreamYard, mute. Oo, kasi aakyat, mag-e-echo, mabuti kung siya lang talaga. Kahit na magdudoble pa rin. Kailangan pag naka-StreamYard, naka-off yung live stream. Baka kako nag-solo lang siya doon sa ano niya, sa live niya, Antikudit, kaya hindi niya napansin na Hindi niya siya napapansin. nagdodoble. Kasi siya lang mag-isa eh, kumbaga wala siyang kasama. Sa live. Ano bang Oo, sa live niya daw. Ito na lang English. Kasi Hello? Go, Mami Aw. Dali lang, medyo na-upset ako kanina pa akong upset. Okay lang, Mami Aw. Ano ka, inom ka dyan tubig. Ayan. Wala nga po akong dalang tubig na lang. Sa akin ko. Nako, relate talaga kami dyan. Minsan talaga ganun, na i-stress ka pag ganyan. Okay lang yan, inom mo lang ng tubig. Tapos kanta ka, mawala na yan. Oo. Narinig niyo music? Stress reliever din kasi yung kanta eh. Magkakanta ka. Oo, nawawala yung Volume mo, Mami Aw, yung music, hindi namin marinig. music mo, ang background music mo, hindi namin narinig. Yung volume mo ata kung saan ka nagkukuha ng Ayun karaoke. po. Kung saan wala. Ayan, yan. Sige, lakasan mo ng konti. May naririnig na akong music. Kaso, volume up. I-volume up mo, Ate Aura. Cause I always thought that dreaming was for... Ate, Parang walang music background. Ang hina. Mayroon siyang music pero ang hina lang talaga. Sobra. Adrinis ka, no? Hello, may galab shoutout. At hindi niyo naririnig yung music ko? Mami Aw. Mahina. Yung accompaniment mo, kung saan ka ng music mo, baka yung wire doon, yung wire idiin mo, baka hindi masyado nakadiin dyan sa cellphone mo. Hindi, wala namang connection siya. Hindi siya nakakonect? Hindi nakakonect yung, i-connect mo siya. I-connect mo, Ate Aura, kasi hindi namin maririnig. Ikaw lang nakakarinig dyan. Oo. I-connect mo, dali. Okay lang yan. Okay lang yan. Na-confuse ka na kasi. Kanina ka pa na-stress. Kaya nakaligtaan mo ng Okay lang yan. Okay lang. Take your time. Okay na. Dali, palitan natin yung kanta na dito. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for me, just a childhood thing. And I could swear love is just a game the children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you. I believe in every word when you say I love you all the way. Now I could swear love is not a game the children play, so tell me that to stay. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you,
feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa, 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 whoa. You and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I met you, no, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Till I met you. Till I met you. Oh, Mami. Ah, wala na. Till I met you. Si Mami Aw. Galing, galing. Ang ganda. Ganda, Ate Aura, ang ganda. Oo. Para Till I met makabawi you. outset ka na ni kanina para ma-relax ka. More song, more songs. Ang ganda. Thank you, Mami Aw. Salamat. Nasundan na, na-fix na eh. Maganda na. Saang bansa ba si Ate Aura? Sa Hong Kong. Ano na rin pala dyan? 12 na? 12 midnight na? The same time. The same time sa Pilipinas. Yes, Auntie Codet. The same time sa Pinas, ang Hong Kong. Kaya nakikinig yung amo ko sa akin ngayon. Gising pa yun. Bait. Nakikinig daw ang amo niya. Oo. Kinig yun, dito sa gilid. Go ahead, Ate Aura. Estee Lauder S 92，每日埋我嘅金色頭髮，就算因為工作夜瞓都唔驚啦。Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At huwag dumating ang aking panalangin ay hindi na may kubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di may paliwanag ang nadarama. Handa ko sa walang hanggan, di ba asahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, kawat ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y unahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal
ang dulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di may paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba asahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Naman, Lucila. Ngayon, nandito na, palaging hahawakan ang iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang sa dulo, ikaw at ako. Ow, another one. Another? Okay na. Mami Aw, another song. At Another song? Oo, para ma-relax ka dyan. Sige lang. Thank you so much, Mami Aw, nagtiyaga ka talaga na maayos yan. Ayan. Sige, oo naman. Ayan. Ito na lang, kahit pa paano. Hello. Love of my life, you broke me. You broken my heart. You leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take away from me. You don't know what it means to me. Love of my life, don't leave me. You've stolen my love and now desert me. Love of my life, can't you see?
coming back home to me. You don't know what it means to me. Love of my life, love of my life. Thank you. Hello, Mami Au. Thank you, Mami Au. And shoutout muna tayo. Emily Liwanis. Hello, Sisi. May galaw shoutout. You can ko channel. Hello, may galaw shoutout. Welcome back again. Ayan, thank you so much. Mami Au, go ka lang. Si Tugang Connie, magluto daw siya. Kaya, okay lang. Kanta ka lang dyan. Dito lang ako. Ayan, sige. One more or two songs. Ayan, sige. Sige, one more song. Kasi nagpuputol-putol din ako kaya masakit din sa tainga kung kakanta ako diyan sa baba. Masakit sa tainga. Sige lang, Mami Au. Okay na yung sound mo. Thank you, Tugang Kapansit. Ayan. Mga ano na lang tayo, mga 14 minutes para makapagpahinga na rin ikaw. Kasi para mas maaga. One more song na lang. Para... No, two songs or three songs, Mami Au. One song na lang. Oh, sige. Okay. Sige, Mami Au. Naku po, hindi ko alam kung ano ang kakantahin ko pa. Ito na, last song ko ha. Last song ko. May problema talaga yung aso ko. Oh. Kawawa naman. May ads kasi. Covers PH. This is my last song. Saan nagsimula mabago ang lahat? Ilanong ako'y di na naging sapat. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ko ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang aking pagmamahal?
siya at kung masaya sasabihin paluhain at alagaan kita. Naisip na meron ka. Ako yung nauna, pero siya sa'yo. Bakit pinili mo siya? Hirap labanan, tinatahak, pinapaubaya, pinapaubaya, punasa kanya. Thank you po sa inyo lahat. Thank you, Mami Au. Salamat. Salamat sa time at salamat sa tiyaga. Naayos din. Thank you, Mami Au, ha. Salamat. Bukas may live ka, Mami Au? Opo, meron akong live bukas. Anong oras? Anong oras? 8 o'clock naman po ako mag-start. Ayan. Sige. Thank you, Mami Bababa na po Au. ako. Sige. Salamat. Thank you, Mami Au. Ingat. Good night. Good night. At sa lahat ng Good mga night po sa tugang. lahat. I love you all. Love you Ayun. po. I love you, Mami Au. Thank you so much sa support. And sa ating mga guest singer ngayon, tonight, guys, ngayong araw, salamat. At salamat sa lahat na nag-stay kanina sa pagpasok. Sa team ni Sis Helen Valencia Vlog, at sa mga angels niya, thank you so much. Sa Team Tugang, especially sa Team Tugang, thank you. And Tugang Eugene, Tugang Connie, Nak Nairicos, and Tugang Auntie Codet, and Akyat Bahay, si BMC, Ma'am Shitesa or Princess Magnifico, sino pa ba yan? Birit King Baldo. Thank you so much, guys. At mag-ano tayo sa lahat ng na nandyan. Tugang Kapansit, Emily Liwan, sa mga nandyan pa na naka-BG, salamat sa inyo. Sa 12 viewers na nandyan, thank you and good night everyone. Good night na kasi 6:26 at 27 na din dito. Ayan, good morning na sa Pilipinas. See you sa live ni Auntie Codet later, guys. Thank you. God bless and stay safe everyone. Bye! Bye-bye. Mag-backdoor na lang kami 4 nito. Thank you. Salamat. Sis, bye-bye. Sis, Emily, thank you for staying or for coming. Bye. Thank you.